beloved ordained preacher Kuya Bubunyin. Presgat ang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapain sus, and of honor, galang po sa Pastor Wildis Radalmeda Presgat. At sa mga pag-aalala, inuwang turuting ganagalang San Pastor Lina Selmeda Presgat, ang maging whole family of Almeida children, and sa ating mga beloved elders, na kasama po natin sa gabing ito, Presgat, maging sa lahat ng ating mga beloved manggagawa. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nyer at katuwang kanya ng mahal na anak, Presgat, ating beloved Sir Divine Nyer, Presgat, maging sa lahat ng ating mga kapatiran, datihan man, baguhan, Presgat, at sa lahat po maminumhal na nakantabay po sa ating webcast, maminumhal viewers, Presgat, sa ating Facebook page, maging sa YouTube, maminumhal. Magandang oras po dyan at magandang gabi po, Presgat, sa lugar na ito, Presgat. At sa lahat po nang naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po, Presgat. Sa oras na minamahal, tayo po maminamahal ay bumasa ng ilang mga talatang, Presgat, pang maalaman po natin kung bakit tayo nag-overnight. Presgat, nasabi rito maminamahal sa Marcos o sa Mark, maminamahal, 13, tuloy-tuloy yung basa, 30 hanggang 37, nasabi rito, Presgat, katotohanan, sinasabi ko sa inyo na hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Presgat, 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama. 33, kayo mag-ingat, mga puyat, magsipanalangin sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. 34, gaya ng isang tao na nirahan sa ibang lupain na pagkaiwan ng kanyang bahay at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin na bawat isa'y ang kanyang gawain ay nagutos na din naman sa bantay pinto na magpuyat. 35, magpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay, kundi kung sa hapon o sa hating gabi o sa pagtilaok ng manok o sa umaga. At sa 36, baka kung biglang pumarito ay kayo mangarat ng nangatutulog. At 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapas si Presgat. Nasabi ng maminumahal, kung ating babantayan maminumahal ang salita ng ating pinakamamalapas si Presgat. Nasabi rito maminumahal, walang nakakaalam. Lahat magsabi ng amen. Kahit ang anghel, Presgat, o kanyang anak, Presgat, kundi ang ama lamang, ang ating pinakamamalapas si Presgat, ang nakakaalam ng takda, ng oras, maminumahal, kung kailan siya paparito. Lahat magsabi ng amen. Kaya kailangan maminamahal tayo mag-ingat. Sabi nga, mag-ingat, magsipanalangin. Lahat magsabi ng praise the Lord. Na anong nasa huli maminamahal? Magpuyat. Palakpakan po natin ang salita ng ating mga Presgat. Kung hindi natin babantayan ng bawat minuto, bawat oras maminamahal, na nilagak na ng ating pinakamalapis, pinagtatagubilin sa ating maminamahal, na tayo mag-ingat at magpuyat in Presgat. At papabayaan natin maminumhal. Nandoon maminumhal, papasok ang gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng amen. Kaya naman maminumhal na tinuutos ng ating pinakamamalapit sa Presgat na huwag natin pababayaan ang ating pagkakatibo na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa. Yun ang sabi ng Hebrew 10:25. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamalapit. Kaya kinakailangan maminumhal, magpasalamat tayo sa ating pinakamalapit sa Presgat, na nandun maminumhal tayo, binigyan maminumhal na sabi nga maminumhal ng pag-upala, maminumhal na maunawaan natin ni Presgat ang bawat kataga-salita ng ating pinakamamalas. Kaya sa oras na maminumhal, habang ating hinintay ang ating mga ibang mga kapatiran ni Presgat, na naglalakbay patungo sa ating balagawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, Presgat, maging sa lahat maminumhal, na nagdadaos maminumhal ng ating pag-overnight prayer sa mga oras ng maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat maminumhal. Tayo magkaisa maminumhal na manalangin
upang patubayan. Samahan na tayo ng kapangyarihan ng ating pinakamamahal na God na mas mainam na tayo laging nananalangin sa ating pinakamamahal na God upang ang kapangyarihan ng ating pinakamas ay lagi nating hawak. Lahat magsabi ng Amen. In praise God, sa oras na minamahal, taas po natin dalawang kamay po natin. In praise God, tumayo tayo maminamahal bilang paggalang at pagsuko sa ating pinakapanalangin. Praise God, dakilang mapagpala po ng Ama Diyos sa pagpresensya sa Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, simula kahapon hanggang sa mga oras hanggang kaninang umaga, hanggang sa mga oras ito sa gabing ito. Praise God, taglay po namin kalakasan na nagmumula sa iyo, ang kapayapaan na pag-ibig na nagmumula sa iyo. Maraming salamat po malapas sa mga lahat. Sa lahat malapas sa unat pa lang yung kinagalapaso kami po humingin habag kapatawaran sa lahat ng mga nagawang mga pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nasumpuan, nagkulang, nagkasala, aming mga nasambit ng masala, aming mga nasagawa, naisip, patawarin mo ko, Malapasala, patawarin mo kami, Malapasala, lugasan mo kami ng iyong dugo na umago sa Diyon sa Krus ng Kalbaryo, Malapasala, pakalinisin mo kami sa mga oras to, dalisayin mo po kami sa iyong banal na harapan, Malapasala. Minsan pa, Malapasala, lang isang po ang bago itubal, duguwain sa aming pag-MC, sa opening prayer, pag-awit ng mga Jupol Solemn Song. Ibus mo po yung matamis na presensya, Malapasala, sa mga buhay na patutuo mga kapatiran, sa alay ng kanilang mga pag-aalay ng mga awitin, Malapasala. Samahan mo kami, Malapasala, at sa awitin ng mga different choir. Minsan pa, kumilos ka sa aming kaligitnaan, Malapasala, dahil ang iyong presensya ay aming kalikasan sa aming pangumuhay sa pang-araw-araw, Malapasala, at sa pag-ibigay, turuan mo kami magtapat, magkaloob ng kasampung bahagi at higit pa sa Malapasala ng mga pag-upala. Ipagkalob mo po sa amin sa huling yugto yung balgawain ang pangangaral ng banal salita. Minsan pa ikaw po magbigay ng kataga, mga pag-aaralan, Malapasala, upang Malapasala may pamuhay po namin ng yung banal salita, Malapasala, kung paano kami iningatan, pinarating ng mulhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat po namin mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayang data nag-overnight sa mga oras to. Pakaingatan po at sa unat panalangin ng amin pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang, hallelujah, sa aming pag-overnight at pagdama ng banal na presensya sa pangalan ni Jesus, in Jesus kasal, in Jesus name. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise God, sa mga sa minamahal, tayo po may nadadako na sa ating pagawitan ng masayang awitin, praise God. At binigay magkakataon sa ating mahal kapatid, Brother Joshua Villar, sa mga masayang awitin, praise God. God bless po sa ating beloved brother Jojo Aquino sa panguna sa ating mercy at bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagliwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus sa ating dakilang Diyos na buhay at aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Valdez Almeda, the prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga ganitong aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa mga beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan nating beloved Lord Preacher, Kuya Buboy, sa kanyang beloved daughter, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, at sa inyong mga beloved YouTube and Facebook live stream viewers, ako'y bumabati ng mapagpalang gabi sa ating lahat at kung na oras sa inyo, mga minamahal sa oras ito, tayo magpupuri sa ating pinakamamahal pa sa joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumani na awitin. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Bibilang ko kabutihan mo sa dalampasigan, kulang ang buhay. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay.
At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay mo. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko, sa buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y alapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong dinadala.
walk with thee. Dread in Jesus in my place. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a close walk with thee. Oh, rest in Jesus, you my plea. Daily walking close to thee. Let it be, but there's Jesus, let it be. Through this world of toxic snares, if I fall to Lord, who cares? Oh, within my redemptions, none but thee. But there is Jesus, none but thee. Praise the Lord, hallelujah, glory. Through this world, toils and snares, if I fall to Lord, who cares? Oh, within my redemptions, none but thee. My dear Lord, none but thee. Oh, when my feeble life is so, time for me will be no more. Guide me gently, safely, oh Lord, to thy kingdom shore, to thy shore. Hallelujah. Just a close walk with thee. Great in Jesus, you
Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako ligtas. Buhay ko, si Kristo ang mayroon. Liwanag niya, dahil sa kinalanas. Pag-ibig niya ay laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya. Tunay, o Kristo, salamat
kneel before the Lord our God, our Maker. Come let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, our Maker. For the King is our God. And we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker.
For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Jesus lifted me up to the highest place. He lifted my feet. I looked His highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up. Glory, hallelujah. And my way, hallelujah. Feet led to my feet. I looked at His highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He led to my feet. I looked at His highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He lifted my feet. I looked at His highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 up. You put together, I live forever, I live for you. You pulled through. Gave me everything from a soul around.
Wonderful,
That won't be your first time. Such sweet His glorious as to the land. For God's own son will be the meeting every day. In the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, you can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, you can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's Lord and God for me. Victory is victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, Lord, hallelujah. He's Lord and God for me. Oh, victory is victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's Lord and God for me. Victory, hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's Lord and God for me. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the praise resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Now pick up from these, now pick up from the way. Now pick up from the sea. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Now pick up from these,
feel the love that he says that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit dancing and that's alright. Feel the spirit dancing and that's alright. Dancing and that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit shouting, alright, feel the spirit shouting, that's alright. Feel the spirit shouting, that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit jumping, I feel the spirit jumping, that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit jumping, that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. Feel the spirit jumping, that's alright, that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. It's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me. Bubbling on the side, like you said, bubbling on the side. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me, bubbling on the side. You said bubbling on the side. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me, bubbling on the side. Like you said, it's bubbling on the side. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. It's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me, bubbling on the side. Then you said bubbling on the side. Hallelujah, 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 praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the God. Oh, the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer to you the sacrifice of praise. We offer to you the sacrifices of your soul, oh my soul. The Lord, oh my soul, is all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me. Bless His Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At dito natapos ang ating pag-awitan. Joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na may darako sa kasunod na pagpupuri natin. Sa pag-awitan naman natin ng mga malumanin na awitin, mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Jojo Aquino muli. Tayong lahat ay manalangin upang muli tayo samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan na may pinakamamahal at susundalan ng beloved pastor. All this struggle, maraming salamat sa pagpapalang pinagkalam sa amin. Sa gabi ito,
aming kang sama-samang malulhati, masambang pasalamatan sa Espiritu, at sa katotohanan bawat patuloy sa pagpapuri sa iyo kami lahat, ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, sumama nagsisisi sa kami na sumpungan, sa aming mga nagawang pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang, kami sa isip salita o sa gawang patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong balalugos magsukrus ng Kalbaryo, at aming idadalangin sa aming pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs sa mga malaman at awitin, samahan mo kami, aming nakilang Diyos, kailangan ka namin, langisan mo, ang mga papuring awitin namin ialis iyo, kasangkapanin mo ito, gamitin, magsilbing doon spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng mga nagsagabi ito, ibuhos mo sa aming kalagayan ng pagpupuri, ang iyong napakatabis, at malapasan siya aming kailangan, sandalan, Beloved Pastor Valdez Strada Almeida, namin ang nakinakatugunan ang madalangin habang sama-sama pinapalayas. Demonyo gano kay manalang, dimantok, lamas kasot, we bind up kasot, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Hesus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother Gideon Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Galibis sa mga kapatid ni Brother Joshua Villarus sa mga masayang papuring awit sa ating mga pasipers ng Bangulat muli sa kapaintulutan ng Puting Blood Order ng pinakamataas ng pagpuri, paglulahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapang Hesus. And the wala rin lang po sa ating Pastor Willie Strada Almeida sa mga pag-aalala, iniwan to routine, ginagalang San Pastor Lina Senmed and Presged and whole family of Almeida children, maging sa ating beloved elders, ating kapiling sa mga oras sa mga ating mga kasama sa gabing ito, Presged, at maging sa ating beloved manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nyer, katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sir Divine Nyer Presged, at maging sa ating mga kapatiran natin mambaguan, at sa lahat po maminumhal na nakantaway po sa ating webcast, sa maging sa Facebook page, sa YouTube, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, maminumhal, magandang oras po dyan, Presged, at magandang gabi sa mga oras sa lahat po maminumhal na naabot o nakakarinig din sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po, Presged, sa mga oras maminumhal, tayo muling magpuri, umawit sa ating pinakal sa Presged. Gawin po nating panalangin, maminumhal, wag po nating tulugan, Presged, na maminumhal, napaka-importante, maminumhal tayo, magpasalamat at magpuri sa ating pinakamamahal sa Presged. Umawit tayo sa mga sa Presged. Hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinapabayaan, di malayo iniwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayon ako sa'yo nagbabago, pagmamahal walang kapagkaan, aking halamakay, ika'y inibig ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan, hanggang sa'yo kaya. Sa araw-araw pamumuhay, ako'y namamahal sa biyaya mong bigay. Pag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang marahal.
ko'y kulang pa. Hiyain sa iyong Jesus, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, at tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan. Di mo lang iyong iniwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa'yo'y nagbabago, pagmamahal walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibuko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Sa araw-araw pamumuhay, ako'y namamahal sa biyaya mong bigay. Kapag ako nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang lumaraan. Buhay ko'y kulang pa, hiyalay sa iyong Jesus, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan
Anong hiwaga ng iyong pag-ibig? O Diyos, sa tulad ko magkasala, di mo ako pinapabayaan. Di mo lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal walang hanggan. Aking akama kahit ika'y binibigo ko. Gusto kong iyong anak, gusto kong iyong anak. Iyan mo ang iyong pangalan, sana ko'y iyong gawin hanggang sa iyong kaharian. Gusto kong iyong anak, gusto kong iyong anak. Nagsusumamo sa iyong puso na sa aking pag-alala. Kalwalhatian mo aking matanda. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di lang saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y hulog. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapatuloy ng lagi nadarama ko. Kabigo ang naging dahilan, naghanap ng liwanag. Nalayo ng laman ng siyang pansamantala. Sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya
pupuntahan. Nasahan pa ako na tila saan ka tungo. Nagkakasabi ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa ahos ng mundong ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay mo. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag tunang ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Malayo ng laman ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Punta saan di ako, Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasahan pa ako na di alam saan ang tungo. Kung nasaan di ako, Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasahan pa ako na di alam saan ang tungo. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at lahat ng ginhawa ng isip kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Kung lahat ng yaman sa mundo mag-aakit, at lahat ng ginhawa at naisip kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Kung ngunit di pa rin sapat, kung tunay na hindi sapat, pampaya sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang nagmahal para sa ating kaligtasan. Kung ngunit di pa rin sapat, kung tunay na hindi sapat, pampaya sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang nagmahal para sa aking
aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayani ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ang ipagtubos, ngunit di pa rin sapat. Tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang lumana para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo lumana para sa ating kaligtasan. Lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayan ng bawat nagkaraho sa aking kasalanan. Ito ang ipagtubos, ngunit di pa rin sapat. Tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo lumana para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay sapat sa dugo niyang lumana para sa ating kaligtasan. Minsan ay buhay mo na para bang nilalangkap sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang isip, Panginoon. Bakit minsan may dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana na? Kapag umarating
pag-asang kahit ang mga pagsubok sa'yo dumaranaman. Asahan ko may handang tutulong sa'yo. Si Jesu Cristo, ang sabi ng Panginoon, at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, lumamata at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, lumamata at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible, Panginoon. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Dahil na sa akin ay nagbabantay, upang ako'y maaga naawa. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Dahil ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maabot ng naawa. At kung dumarating ang aking kahangaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y dito ko itito, isang tawag sa'yo, dumarating ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagkamali. Dahil ka, kahit na anong mangyari, patawad mo sa akin ay laking laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang kahangaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y
ko'y masaya, sama ko kay Diyos. Puso ko'y masaya, sama ko kay Diyos umiibig. Kamusta ang kanyang tunawin? Sa pinupuri namin, ako'y masaya, sama ko kay Aming Diyos ay umiibig. Puso ko'y masaya, kasama ko kay sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, kasama ko kay sa Diyos umiibig. Ay napakasan niyang tatanawin. Sa pinupuri namin, ako'y masaya, kasama ko kay sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig ng na ng
Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang buhay na hingan ko. Ikaw ba naghahanap na tunay na pagmamahal? Ngayon sa natagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Natagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ngayon sa natagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos naman. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos naman. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Dito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Naamot dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos naman. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nandito, di alam kung paano kapayapaan ay maghanap. Lumapit ka lang kay Kristo, linggo ibibigay sa'yo. Oh, ngayon sabihin mo, hinahang Jesus, nagpagpasama na ako. Sa tanging ikaw lang sa Diyos, sa iyong tinanggap. Ano ang kasang kapayapaan ay nasa'yo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakilan. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagpagpasama na ako.
Jesus ang tunay na sa'yo makakabibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagpapahitasan mananakot, nakikita naman Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagpapahitasan mananakot, nakikita lamang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya binigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung isipin lahat ko, tunay na dakila mo, ibig mo ang katulad ko, noon tingnan ko. Lahat ibinigay, mahina ang buhay mo, matay ka sa lahat. Noon tingnan ko, at araw ay malapit na, mabiyon, kukunin na, ating ganda, makikita, tayo magsama-sama. Sa lahat ibinigay, mahina buhay mo, matay ka sa lahat. Noon may kagat ko, salamat po, Panginoon. Sa biyaya binigay mo, kalikasan ng buhay ko, lalo sa pagbabago. Kung isipin lahat, tunay na tayo dakila mo, ibig mo sa tulad ko, ano ang nagagat ko sa lahat ibinigay mo, mahina namatay ka lang sa lahat. Ano ang nagagat ko, at araw ay malapit na, gabiyon, kukunin na, ating gandang makikita, at tayo magsama-sama. Lahat ibinigay, ang buhay mo, namatay ka lang sa lahat. Huwag may kagat ko, aawit sa lahat pag-ibig. Dito bukod sa pag-ibig ni Jesus, pag-ibig na lamang ay ito pag-ibig. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong totoo, mahirap o mayaman, tungo ka sa kamatayan. Kaya kung iibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kahit di ko nakikita na yung lahat ay lumapit na Jesus, Panginoon Jesus. Sa'yo naghihintay upang pag-ibig iyan na. Totoo tayong lahat ay mayroong totoo, mahirap o mayaman, tungo ang kamatayan. Kaya ko iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kung tayo ay naawit, saan tayo'y makinig, dito ay bukod pag-ibig ni Jesus, Panginoon.
You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus taking part of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give me the life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask how we're Christian, we're blessed, we're blessed, I'm blessed. We're together again. Praising the Lord. We're together again. He's wonderful. Oh, oh. Something good is going to happen. Something good is here in store. Together again. Praising the Lord. We're together again. Praising the Lord. We're together again. He's wonderful. Something good is going to happen. Something good is here and so we're together again. Praising the Lord. Magagawagi ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawan magsa. At kung tayo iyong sinabi ng problema, isang dakilang buksa sa buhay na walang magagawa na di o ang lahat. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawan magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwang sinati ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa ang lahat. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawan magsa. At kung tayo magsama-sama, iwang sinati ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Refine His and to refine His name and to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name and to glorify His name and to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our God. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, God be King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, God be King, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, hell people can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, hell people can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. We all need to praise Him
walking seriously, happy more, living for Jesus my King. I'm living for Jesus of life upon, serving, following Him, living our life. No sin escape me, and nothing can satisfy Jesus with. He makes my happy housey, walking seriously, happy more, living for Jesus my King. Victory by the faith way to Him, and if you keep on still, because has a problem on life way. I'll let it down, move out, a little bit more pen, the something I'll let it go. For you're the show we right way today. By the faith, wait for victory. By the faith, wait today. And if you keep on still rejoicing, has a problem on life way. Now let it down, move out, let the faith move in, let a song ring out, let the joy begin. Pour it out, hear it out, hear the shout to it. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And if you keep it still rejoicing, has a problem on life way. Let it down, move out, let the faith move in, let a song ring out, let the joy begin. Pour it out, you have you sure to it. By the faith way to it. From the rising up sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising up sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is above all the nation, who is above the heaven, and who is like to the Lord our God, well laid on high. From the rising of sun going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nation, His glory is above the heaven, and who is like the Lord our God, that dwell laid on high. The glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Her God is marching on. The glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. The glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, oh, Jesus is mine. My man, my man, carry my, Jesus. Mine all time, He's mine. Oh, my, oh, Jesus is man, carry my man, carry oh, Jesus is mine. My life is mine. Every promise in Bible is mine. Divine. Every promise in Bible is mine. Every promise in Bible is mine. Every chapter and verse, every line, I trust in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is the King. Counsel of praises, His mighty God sing. Saving me, keeping me from all shame. It's wonderful, it's why I read it over His name. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice, and be glad again. Oh, this is the day that the Lord has made. We won't rejoice and be glad again. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad again. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad again. This is the day the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad again.
This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the resident still. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. And Jesus the resident still. This is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. This is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the resident still. Fly high in the sky, let the whole world. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the resident still. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the resident still. Fly high in the sky, let the whole world. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. Jesus the resident still. Oh Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you days of my life. Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you days of my life. Oh Lord, we thank you. All right. I just thank you days of my life. Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you days of my life. Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you days of my life. Lord, we thank you. I just thank you days of my life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory, glory to God. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na talaga nga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at muli talagang sa buhay ng bawat isa sa atin ay talagang nandyan mga minamahal ang ating kagalakan na talagang patuloy na tayo ay aawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at
welcome pong muli sa ating Friday overnight worship. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang tunay na ang bawat isa ay talagang alam natin na taglay ng bawat isa ang kagalakan sa gabing ito na tayo ay sama-samang magpapasalamat at magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na talagang hindi natin makalimutan. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga bisita, sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter at sa inyong lahat, beloved brethren, and of course sa ating mga live webcast viewers na talagang sila ang ating talagang masugid na talagang sumusubaybay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Manatili lamang po kayo dyan at talagang ating mapakinggan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa mga pinagpalang buhay na patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. At manatili kayo dyan dahil mamaya-maya talagang tayo ay makapakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tunay na sa gabing itong mga minamahal na purihin ang ating dakilang Diyos at muli na niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli tayong lahat ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang sabi nga minamahal ng ating dakilang Diyos na ang sabi na pisanin mo ang aking mga banal sa aking yaong mga nangangakipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain. Amen. Ano po yung hain na ating i-offer sa ating dakilang Diyos kung bakit tayo tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Although bawat isa sa atin ay galing tayo sa iba't ibang lugar, maging iba't ibang bayan, ngunit totoo yung salita ng ating dakilang Diyos na tipunin mo ang aking mga banal na yaong nakikipag-atipan sa akin ng may hain. Ano yung hain natin mga minamahal? Yung ating pagpupuyat sa gabing ito. Amen. Na sinabi ng ating dakilang Diyos na sa ating pagpupuyat mga minamahal na tayo ay magbigay ng buong katiyagaan at daing patungkol sa lahat ng mga banal. Ibig sabihin mga minamahal, ang sabi dito, lahat ng mga banal, lahat tayong nandito mga minamahal na talagang sa ating pagpupuyat, although sa maghapong ito mga minamahal na talagang bawat isa sa atin
talagang pagod tayo sa ating araw-araw na gawain, galing tayo sa ating trabaho, galing tayo sa bukid, lahat ng ating mga ginagawa. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil nandito tayo na talagang ibinibigay natin ang ating panahon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil mga minamahal, mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating sinusunod at tayo nagsisikap na talagang masunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na we have to worship our loving God. We have to worship with sacrifice. Amen. Ayan po yung tinatawag na talagang may extreme sacrifice sa ating buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sabi po dito mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 15, ang sabi po dito mga minamahal, for all things are for your sakes, that the abundant grace might through the thanksgiving of many redound to the glory of God. Sapagkat ang lahat ng mga bagay ay dahil sa inyo, upang ang biyaya na pinarami sa pamamagitan ng marami ay siyang magpasagana ng pagpapasalamat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating palakpakan. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabay-sabay nating palakpakan mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang napakainam at talagang napakagandang pagmasdan na bawat isa ay tayong lahat ay nagkakaisa na pumapalakpak at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At talagang tayo ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga pinagpalang mga kapatid, mga minamahal. At ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, ating pinaghahanda ang mga first five sa ating mga beloved sisters, mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Sister Elisa Munda Cruz, beloved Sister Tracy Benitez, beloved Sister Nida Bakuyag. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal, sa first five sa ating mga beloved brothers, ating pinaghahanda po ang sumusunod, beloved brother Daniel Pereras, beloved brother Romel Morante, beloved brother Legion Hila, beloved brother Edward Padua, and beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord, sila mga minamahal, ang mga first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa ating beloved sisters from number 6 up to 12, mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Irene Serban, beloved Sister Lourdes de Guzman, beloved Sister Christian Bigaong, beloved Sister Alma Melo, beloved Sister Abigail Villarus, beloved Sister Jemima Benitez, and beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, from number 6 up to
12 ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Pedro Rosario, beloved brother Joshua Villarus, beloved brother June Sabangan, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Fernando de Guzman, and panghuli po ang ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mapakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, at kung nais po natin na tayo ay mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mangyari po na kayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist upang sila din po ay makapaghanda. Amen. Praise the Lord. At lahat ng mga buhay na buhay at talagang galag na galag makapakinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan, at sundan po siya ng ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wilde Almeida, at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ating beloved ordained preachers, sa kanilang beloved anak, sa ating beloved mga elders, sa yung mga beloved kapatiran. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gabing ito, dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako dahil noon na wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, hindi rin po ako marunong na magdamit ng mahaba. Maiksi po ang aking buhok, talagang dyan, naka-sleeveless, naka-pantalon, naka-shirt, lahat yan. Inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan, dahil year 1998 po talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding po na akala ko po ay mamamatay na po ako, dahil dumating sa punto na wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. The Lord. Tunay po ang aking pagbe-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
talagang dyan po ang aking mga kapatid po. Takot po sila. Pinunta po ako sa doktor kahit di ko po sinabi. Andun po na talagang ang ginawa po ng doktor po talagang nandyan na dahil in-examine po ako. Ang sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matris. Ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na in-observean po ako, chine-check up, ina-examine. Sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay dahil ang akala ko pag mamamatay ka, wala na. Sabi ko po sa aking bilabad ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, dahil ang sabi po ng doktor ay nung pagkasabi po ng cancer sa matris po, talagang sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi niya po, yun nga po, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin. Lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, lumabas nga po ako, andun po ako sa bahay, nagmumugmug po ako, nakahiga, halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po ako. Andun lang po ako, umiyak sa mahal na Panginoon. Ang aking bilabad ate pumunta po sa aming bahay na sabi niya, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, at hindi ko po kaya pagsasama po ako sa iyo. Sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, yun nga po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan po, sa gawain natin sa barangay Lukban pa po, talagang pagdating ko po, ang mga kapatiran po nagpupuri. Talagang di po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, nakalundag po ako ng 3 beses, samantalang nasa bahay po ako, takot po akong gumalaw. Alam niyo po, nung nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat noon po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay, ang aming bahay po, talagang sira-sira po dahil ano lang po, kawayan po yung ano namin, bubong namin kawayan, yung dingding po namin talagang butas din po. Ang ginagawa ko, tinatakpan ko ng mga sako. Alam niyo po, nung hindi ko po yung tinignan, talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi po ako huminto sa paglilingkod po. Maraming nag-uusig po sa akin na saan daw po ako kumukuha ng pamasahe dahil yun lamang po yung kita ko lamang po, pambili lamang po namin ng pagkain ng aking mga anak, 5 po yun. Hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay, talagang naayos na po. Hallelujah, praise the Lord. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Great provider po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang andyan, wala rin po kami kahit isang gamit. Wala lahat.
Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, pinagkalooban po ako ng brand new motor na Honda po. Yun po ang ginagamit po namin na sinasakyan po namin na makadalo po kami. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, tunay po, kung nakikita ko po ang mga biyaya at pagpapala, hindi lang po pagpapala. Kaya sabi ko po, ay magpatuloy po tayo. Hallelujah. Kaya inihiling ko po lagi sa ating pinakamamahal na Jesus na panghawakan niyo po kami. Pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, dahil alam ko po, iba na po ang panahon ngayon. Alam niyo po, talagang ang dali-dali po ng talagang taon po. Ngayon po, December na, magtatapos na naman po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil magtatapos na naman po. Andyan ang taglay ko pong kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po dahil po ang aking anak din po na siya po'y kinagat po ng ahas po alas 9 po ng umaga, alas 12 po dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang po sa amin, barangay Tandok. Napakalayo pa po na nagmotor po siya nung nakagat po ng ahas. Pumunta po sa aming bahay na pag nakamotor po, pagdating niya po, Nay, kinagat ako ng ahas, sabi niya po. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab ang kamandag ng ahas, marahil wala ka na. Sabi ko, patay ka na. Pero napakabait ang ating pinakamamahal na Jesus. Magpasalamat ka. Iningatan ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po sa kanya, kaya maraming salamat. Di po lugi ang maglingkod sa ating pinakamamahal That's na right. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya patuloy ko pong isinishare lagi kung gaano kabait, kabuti, kung gaano po siya nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa aking manugang ngayon po. Dahil may sakit din po yan, ipinapasalamat ko po dahil yun po, na ang sakit niya po ay may bato sa abdo. Alam niyo po, nung nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, patuloy po siyang dumadalo sa kahabagan po ngayon po dahil noon talagang isinusukan niya po ang kinakain niya, isang kutsara lang po, isinusukan niya dahil bumabara po, hindi niya malunok, talagang andyan, hindi nakakatulog yan, umiyak po yan. Alam niyo po ngayon po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, pinagaling na po, talagang nakakapagtrabaho na po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa aking balai po yan, dahil nasiran ko rin po yan. Siya po ang nauna. Nauna po yung kanyang asawa, pero kinuha na po ng ating pinakamamahal na Jesus na bautisman rin po dito sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Talagang nandyan po. Tapos po yung aking balai na yung nanay po ng aking manugang, talagang isinare ko rin po sa kanya. Naniwala po dahil siya po ang nauna, pero nahuling nagpabautismo po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nagkaroon din po siya ng problema. Dahil yung kanyang lupa po, talagang inaagaw po yan. Talagang sabi po ng nag-aagaw po ng lupa po nila na ililipat na po sa kanilang pangalan. Kaya sabi ko po, sumama kayo, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Dahil yun po ang kaparaanan. Sabi ko po, dahil matagal na po kayo, laging sumasama po yan sa krusada sa Maynila, pero hindi pa po nagpabautismo, ilang taon pa po. Eh ngayon nung nagkaroon po ng problema, yun nga po,
nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Yung lupa po nila, hindi po nila nakuha. Nasa kanila po, talagang lumuwag po ang sukat po ng kanilang lupa. Kaya nilutas po ang kanilang mga problema. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Thank you so Amen. much. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kaniyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang ramdam ng ating beloved kapatid ang talagang yung kanilang kagalakan, yung tinatawag na tears of joy dahil sa kabutihan, sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal yung kanyang karamdaman na talagang dinudugo ang ating beloved kapatid, talagang cancer na po mga minamahal na talagang pag ang isang babae na talagang inaagasan ay talagang manghihina. Amen. Ating napakinggan na siya ay nakahiga sa bahay, talagang nahihirapan, ngunit napakabait ng ating dakilang Diyos dahil ang kanyang beloved ate na talagang siya ay siniran ng salita ng ating dakilang Diyos at in-invite sa ating banal na gawain dahil nais ng ating beloved kapatid na gumaling, mga minamahal. Nung nasa bahay, talagang nakahiga, ngunit nung makadalaw na sa ating banal na gawain, talagang ating napakinggan na talagang nakaramdam ng ibang kalakasan ang ating beloved kapatid na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang kumilos sa kanyang buhay. Amen. Ang ating beloved kapatid talagang nagsumamo sa ating dakilang Diyos at nakarating sa banal na trono ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang daing at ang ating beloved kapatid na talagang marami ng nagastos, marami ng mga pinuntahan na manggagamot, ngunit walang kagalingan. Kung ating maalala mga minamahal, yung babaeng dinudugo doon sa aklat ng Lucas chapter 8 verse 43 na ang babaeng iyon ay talagang 12 taon na siya ay inaagasan at lahat ng manggagamot, lahat ng kanyang kabuhayan ay naubos na, ngunit hindi pa gumaling ang babaeng ito. Ngunit dahil sa kanyang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nahipo niya ang laylayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay gumaling. Ganon din sa ating beloved nanay na talagang siya ay nagpatuloy at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid na talagang inaagasan, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Gumaling ang ating beloved kapatid dahil sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pagdalo sa banal na gawain. Amen! At kitang-kita natin mga minamahal na talagang kitang-kita natin sa oras na ito na talagang malakas na malakas ang ating beloved kapatid na although sa kanyang buhay ay wala nang
katuwang na beloved, ngunit talagang tunay na pinagpala, pinagaling na ng ating dakilang Diyos at sa kanyang buhay na talagang wala siyang katuwang sa hanap buhay, ngunit siya po ay pinagpala dahil ang ating dakilang Diyos ay mahabagin sa mga kanyang mga anak na walang katuwang sa buhay. Anong ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na sila ay patuloy na sumamba, patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, patuloy na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa unang panalangin ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved at nanay, talagang tunay na pinagpala. At talagang sa ngayon talagang pinagpala sila dahil talagang nagkaroon sila ng sasakyan na kanilang ginagamit sa pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng langit ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Pag sinabing kapangyarihan, sa lahat ng mga naglilingkod, lahat ng sumusunod, talagang tayo ay makatatanggap ng kagalingan, kagamutan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Daniel Pereiras. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakapresos po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot dumling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimut-limutan aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Hallelujah. At sa ating beloved workers, halos sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, at ganoon din sa kami minamahal na anak, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa dakilang pagkatong ito na pinagkalob sa inyo abang lingkod, upang muli ko mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa mga himalang ginawa niya sa aking buhay. Bago ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Jesus sa ministeryong ito, ako rin po ay nanggaling sa aking kinagisang relihiyon. Nandyan po mga minamahal na napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaaya sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako rin po ay dumadalo sa mga iba't ibang sikta ng pananampalataya. Subalit walang pagbabago ang aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Jesus dahil sa isa nating kapatiran, mga minamahal, na walang sawang mag-share sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako po ay sumama sa kanya, mga minamahal, sa may Amoranto, mga minamahal. At ako po ay nagpabautismo, mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa mga himalang ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Akin lang pong sariwain, mga minamahal,
nung ako po ay nadistino mga minamahal bilang isang retired na sundalo mga minamahal, nung ako po ay nadistino sa Mindanao mga minamahal, sa may Pikit North Cotabato mga minamahal, kasagsagan po ng kaguluhan doon. Hallelujah. At doon po ako nadistino mga minamahal. At nung patungo kami sa aking destinasyon mga minamahal, kami po ay nakakumboy mga minamahal. May mga escort po kami na tangke mga minamahal dahil napakadelikado yung lugar mga minamahal. Hallelujah. At habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, yung pong sinusundan namin na tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmines mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah. At sa laki ng gulong ng aming tangke mga minamahal, hallelujah, halos kasing taas ko mga minamahal. Yung gulong na yun, hallelujah, nung sumabog mga minamahal, hallelujah, ay talagang nagkapunit-punit mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan mga minamahal doon sa may tangke mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya mga minamahal, hallelujah, talagang pagtama niya mga minamahal sa lakas ng kanyang impact. Ako po ay natumba mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin mga minamahal. Dahil kami po ay nakatayo mga minamahal sa may 6 by mga minamahal, dalawa kaming nakatayo. Hallelujah. Nung ako po ay natumba mga minamahal, talagang pinapakiramdaman ko ang aking sarili mga minamahal, pinapakiramdaman ko ang dugo na aago sa aking katawan dahil pagkasariwa pa mga minamahal, yun po ay mainit mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko parang wala man yata. Hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan ang aking dibdib, purihin ang ating pinakamalapit pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos yung sharpnel na yun mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ating pinakamalapit pa Jesus. Hallelujah, nung muling nagkagulo mga minamahal sa may hulusulo, pinalik kami doon mga minamahal. Hallelujah. Upang pasukin yung kampo ng Abu Sayyaf doon mga minamahal. At napasama po ako mga minamahal sa pinaka-main airport na platoon mga minamahal. Kami pong nanguna mga minamahal upang pasukin ang kampo na yun mga minamahal. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun mga minamahal. At kami po ay nakapasok na doon mga minamahal. Sabi ko, kampo na ito, sabi ko, hallelujah, nalata ko mga minamahal na kami po ay papasok sa isang killing zone mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung pinaka-point mga minamahal. Sabi ko, Sir, hinto ka muna. At binalikan ko ang aking opisyal. Sabi ko, Sir, nakapasok kami sa killing zone, Sir. Sabi ko, pagka magdidiretso tayo, lahat tayo makakapasok, makukulong tayo lahat, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, pasukin natin dahil malayo pa, sabi niya, hallelujah. Kaya sabi ko, bumalik ako doon sa pinaka-point, sabi ko, Sir, dahan-dahan lang ang lakad para hindi tayo makapasok kaagad lahat. Sabi ko, hallelujah. Kaya habang pinapasok namin mga minamahal, yung kampo na yun mga minamahal, dahil nandun na kami mga minamahal, hallelujah, nung nakakalahati na yung aming platon mga minamahal, ay muli kong pinahinto yung pinaka-point mga minamahal at binalikan ko ang opisyal. Sabi ko, Sir, nakakalahati na tayo. Pag makapasok pa kayo at makulong tayo, maraming mamamatay sa atin. Hindi tayo makakalabas dito, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi. Hallelujah. Kaya sabi ko, Sir, baka request ko lang, pwedeng putukan namin isang beses, sabi ko mga minamahal. Kaya pumayag naman siya. Kaya bumalik ako sa pinakaharapan, sabi ko, Sir, putukan mo na isang beses. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, nakaanda na pala yung mga Abu Sayyaf doon, mga minamahal. Hallelujah. At nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal. Hallelujah. Dahil overlooking kami ng mga kalaban, nasa high ground sila mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M23 grenade launcher mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan mga minamahal, 2 dipa ang layo. Yung po ay sumabog mga minamahal, halo pagsabog niya mga minamahal, talagang naramdaman ko yung kanyang impact mga minamahal. At hallelujah, dahil nasa gitna ako mga minamahal, talagang 45 degrees, hakip ako ng mga shrapnel mga minamahal, hallelujah, subalit puri natin yung pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinangalan pa Jesus, hallelujah, dahil noong year 2010 mga minamahal,
hallelujah, ay nadistino ako sa Malacanang mga minamahal, hallelujah, hanggang sa nung kasagsagan ng COVID-19 mga minamahal, hallelujah, nandun pa ako mga minamahal, nung pinalitan ng Presidente Rodrigo Duterte, Presidente Benigno Aquino, hanggang pumalit na Presidente Rodrigo Duterte mga minamahal, ay nung nagkaroon siya ng unang zona mga minamahal. Hallelujah, dahil sa COVID-19 mga minamahal, dahil sa seguridad ng Pangulo, hallelujah, kaming mga napasama sa event na yun mga minamahal, sa unang zona niya ay dumaan sa swab-test mga minamahal. 4 na beses po kami sinwab-test mga minamahal. Sa unang swab-test namin mga minamahal, talaga nung lobas ang resort mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive. Ganon din sa mga empleyado ng Malacanang at ganon din sa aming mga PSG mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID mga minamahal na kailangang iswab-test kami ng pangalawa mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay humingi ng backup prayer mga minamahal dito sa ating pastoral house. Hallelujah. Sabi natin, beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakawal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako ay nagtiwala mga minamahal sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, hanggang sa bandang hapon na mga minamahal, nung pagkatapos namin sinoptis ng umaga, nung hapon na mga minamahal, talagang inapoy ako ng lagnat mga minamahal, hallelujah, at naramdaman ko lahat mga sintomas ng COVID mga minamahal. Andiyan nawalan ako ng pangamoy, panglasa mga minamahal. Sumakit na aking likod mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ano aking pagkukulang, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ako'y nagpupuri 2 beses, hallelujah, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganun na aking ginawa mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, hanggang sa dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na iswab-test kami ng 3 beses mga minamahal, hallelujah, bagamat wala pa akong result mga minamahal, ay tumawag ng Task Force COVID na iswab-test kami 3 mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may 3 swab-test kami, hallelujah, sana po, hallelujah, pagaling mo ako, sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung 2 days before mga minamahal, bago kami iswab-test ng 3 beses mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakawal pa Jesus ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, maraming salamat at tinanggal mo aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID. Hindi pa ako, wala akong pangamoy, panglasa. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bala sa akin, hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin sinoptis mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin yung result mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID mga minamahal, hallelujah, na iswab-test ulit kami ng 4 mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may 4 na swab-test, hallelujah, sana po tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya hallelujah, 2 days before mga minamahal, bago kami iswab-test ng 4 mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakawal pa Jesus ang aking ubo, binalik ng ating pinakawal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng COVID sa aking katawan. Binalik mo aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Yung 4 na swab test na ito, hallelujah, hindi na ako natatakot dyan, hallelujah. Kaya nung dumating yung time mga minamahal, na iswab test kami ng 4 mga minamahal, hallelujah. Sabi, hindi alam na aking mga kasama na talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat. Hallelujah, wala na akong sakit, hallelujah, magni-negative na ako dito, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, habang hinihintay namin yung result mga minamahal, may ilang araw ang lumipas mga minamahal, ay pinunta na ako na aking kasama sa mga Sarge, lumpas yung 3 swab-test natin, sabi niya sa akin mga minamahal, at naalala ko mga minamahal, nung sinoptis kami ng 3 beses, may mga sintomas pa ako ng COVID mga minamahal, kaya sabi ko, tingnan natin, sabi ko, kaya nung pinunta namin mga minamahal, nakita ko kaagad ang aking pangalan mga minamahal, hallelujah, may marking na pula mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa COVID-19 sa 4 swab test, pero yung 4, hallelujah, pinagaling mo na ako doon, magni-negative na ako doon, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na mga nag-positive dito, si Parit, at
i-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw ko ma-quarantine doon. Sana po lumabas na yung result namin bukas. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, muli akong pinunta na aking kasama. Sabi niya, Sir, lumabas na yung pang-apat na soft test natin. Sabi ko, kumusta yung soft test mo? Hallelujah. Sabi niya, positive pa rin ako, Sir. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nanalangin dahil sa panandalangin at minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Distrada Almeida, bago matapos sa aking pagpupuri na ito, hallelujah, ay lalabas na rin aking result. Magninegative na ako sa pangalang Isus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamalang pa Isus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri ay nag-text ang task force COVID, mga minamahal. Negative result na ako, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamalang pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamalang pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamalang pa Jesus, hallelujah, sa araw-araw na paggabay niya sa amin, sa aking buong pamilya. Pinapasalamatan ko ating pinakamalang pa Jesus sa mga pagpapala pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na po lahat ng kapasalamat ay tanging sa ating pinakalapas po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereiras sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Purihin ang ating dakilang Diyos, yung talagang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos ang talagang gumabay sa ating beloved kapatid. Amen. Yung trabaho ng ating beloved kapatid bilang sundalo, mga minamahal, ay talagang nandyan lagi ang disgrasya, nandyan lagi na talagang nasa bingit lagi ng kamatayan. Amen. Kung ating titignan yung ating beloved kapatid na nasa bugad siya ng talagang landmine na yung gulong ng tangke, mga minamahal. Talagang napakatigasyon, talagang makapal na guma, ngunit ito ay nagkahiwa-hiwalay. At isang shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa kanyang dibdib. Kung ating titignan, mga minamahal, yung shrapnel na yun, mga minamahal, maaring yun ay mga pako, mga pinutol na round bar o angle bar na once na ikaw ay tinamaan yan, mga minamahal, talagang ang iyong dibdib ay talagang mabubutas yan. Yan ay tatagos. Ngunit sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, talagang ang ating beloved kapatid, siya po ay pinag-ingatan. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, Isaiah chapter 54 verse 17, na ang sabi po doon na walang almas na ginawa ang pakikinabangan laban sa iyo. Amen. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang nandyan na talagang buhay na buhay, talagang nakauwi na talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lang po doon yung mga minamahal, maging nasa buga ng M203, alam natin kung gaano kalaki yung bala ng M203 na yun, mga minamahal. Ngunit talagang nandyan na talagang parang bakal ang katawan ng ating beloved kapatid dahil sa biyaya, sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging sa ating buhay, mga minamahal, talagang nandyan ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating titignan, talagang sa buhay ng ating kapatid, mga minamahal, talagang naranasan niya, mga minamahal, na sa kanya ang sintomas ng COVID-19. Ngunit talagang siya, mga minamahal, ay talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang maraming kapwa niya PSG ang sila ay nag-positive. Ngunit ang ating beloved kapatid talagang
nandyan talaga ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kung ating titingnan mga minamahal, December na, patapos na ang taon ng 2022. At nandito tayo na buhay na buhay. Pinag-ingatan tayo ng ating dakilang Diyos sa COVID-19. Kahit saan man tayo pumunta, nandyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya talagang tunay ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na tayo ay Kanyang iingatan mga minamahal at kahit saan tayo pumunta mga minamahal, talagang nandyan na ang ating dakilang Diyos na magbibilin sa Kanyang mga anghel at tayo ay iingatan sa lahat ng ating mga lakad. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay patuloy lamang na magsikap, talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, walang lugi, walang kalugihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at sundan po siya ng ating beloved Brother Robel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Luis Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubong beloved Almeida family sa ating beloved pastoral workers na pinangunahan na ating beloved ordained preacher. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa ating beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga, may pahayag po ko po na ginawa ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah. May pananakit po ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, na-sweet ko po yung television namin talagang tamang-tama. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito'y talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy ng pagdalo. Hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, talagang nag-encounter po sila ng disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak talagang tumilapon lamang sa gilid, talagang hindi po siya nasugatan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa Kanya. Hallelujah, praise the Lord.
Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, maging sa aming kalusugan sa aming buong sambahayan, tagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario. Talagang tunay mga minamahal na sa bawat isa sa atin. Talagang iba-iba ang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos sa pagkatawag sa atin. Amen. Ang ating beloved kapatid, talagang sila po mga minamahal ay na-evangelize sa pamamagitan ng panonood ng TV program. Amen. At talagang nakita nila ang pangangaral ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at talagang hinanap ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at doon nabuo o doon siya nagkaroon ng pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Amen. At talagang sila po ay tuloy-tuloy na naglingkod, tuloy-tuloy na talagang dumalo sa banal na gawain, at talagang lumago ng lumago ang kanilang pananampalataya, at hanggang ngayon talagang nakita natin na talagang sila po ay pinagpala, dahil hanggang sa mga oras na ito ay kasama natin silang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating buhay, iba-ibang kapamaraanan na tayo ay tinawag, ngunit majority na tayong lahat ay tinawag sa pamamagitan dahil sa ating mga karamdaman, at ating nakita na talagang totoo talaga ang Diyos, na talagang ating natagpuan ang totoong gawain at ang talagang buong-buong katotohanan. Amen. Na talagang kumilos, at talagang nakita natin ang pruweba at ebidensya na ang ating mga karamdaman, ang ating mga sakit na talagang wala ng lunas, walang kapayapaan sa pamilya. Ngunit nung ating tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nagbago ang ating buhay. Amen. Nagbago ang ating buhay, tayo ay pinagpala, pinagaling, at patuloy pa na tayo ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at tayong lahat ay tumayo mga minamahal, at ating gisingin ang ating natutulog na diwa, at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, ang puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Mga awiting
awiting makasanlibutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala, mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kaya tumbasan. Ang mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay ko, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti mo? Araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo lamang mga minamahal ay manatiling talagang gising na gising at talagang upang ang ating dakilang Diyos tayo ay pagpalain. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante. At sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Monda Cruz. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At ganoon din po sa ating pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal po nilang anak, at sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo rin po, mahal na kapatiran, baguhan man o datihan, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, Amen. hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Hallelujah. Mula nung ako po ay makakilala po sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung aking mga gawain ko po noon na mga hallelujah, tulad ng pag-inom ng alak at hallelujah, at mga hindi kaaya-ayang mga panalita, at nakakagawa rin din po ako ng mga bagay na mga hindi kaaya-aya. Ngunit nung hallelujah, makilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa ministeryo pong ito. Yung aking mga ginagawa ko po sa aking buhay noon, yung po ay inalis po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. At
Ganon din po nung ako po'y namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Hallelujah. Ako po ay, hallelujah, lumapit sa mahal Panginoon. Hallelujah, nanalangin, nagpuri. At hallelujah, ako po'y, hallelujah, nagtiwala na ako po'y, hallelujah, tutulungan po sa aking mga problema ko pong iyon. At salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung aking problema ko pong iyon, hallelujah, yun po ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Ako the po Lord. ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking beloved na asawa ko po. Kaya salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagpapala pong pinagkaloob po sa akin. Hallelujah, hallelujah. At noon din po nung hallelujah, hallelujah, nung ako po ay bago-bago lamang po na makakilala po dito po sa hallelujah, ministry pong ito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay meron din pong mga hadlang, hallelujah. Isa na rin din po ang aking trabaho ko at ang aking mahal na asawa ko po. At sa ngayon din po ay naranasan ko rin po ang mga pag-uusig na mga hallelujah, mga hindi pa nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, hallelujah, ako po ay, hallelujah, sa mga pinagdaanan ko pong iyon, ako po ay sinamahan, pinatnubayan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mula sa mga oras pong ito, ako po ay patuloy na, hallelujah, kinahahabagan ng mahal Panginoong Hesus upang patuloy ko pong mapaglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay taging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante at talagang dakila talaga mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang sa kanyang buhay ng talagang hindi pa talagang nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang walang takot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung makilala ang ating dakilang Diyos at tunay ng ating beloved kapatid, yung dating buhay ay talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maging sa ating buhay, mga minamahal na talagang marapat lamang at mainam mga minamahal na ating dakilain, ating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, alam natin na marami tayong pangangailangan. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos, siya ang magpro-provide lahat ng ating pangangailangan. Amen. Na God will provide na ayon sa kanyang pangako na kung ating unahin ang kanyang kaharian ay lahat ng ating mga pangangailangan ito ay pawang idaragdag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ang ating dakilang Diyos ay talagang hindi po siya magkulang. Minsan sa ating buhay, mga minamahal, maaring may mga bagay na talagang sa ating buhay tayo ay nahihirapan. Minsan tayo ay talagang nagigipit, ngunit sa pangako ng ating dakilang Diyos, kung ating siyang i-priority sa ating buhay, alam natin na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi po niya tayo pababayaan. Amen. Kaya sa ating buhay, minsan talagang
tayo ay nagkukulang sa ating buhay. Amen. Ngunit kung ating i-priority ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, walang magiging problema sa ating buhay. Amen. Hindi na tayo magtrabaho, hindi na tayo kumita. Kailangan din natin yan, ngunit mas nandyan, mas lamang na ating i-priority ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating buhay, kung hindi natin ipinariority ang ating dakilang Diyos, 100% mga minamahal, marami tayong excuses sa ating buhay. Amen. Maraming excuses, marami tayong magiging dahilan kung bakit hindi tayo makadalo, hindi tayo makasunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakahalaga na ang ating dakilang Diyos lagi ang priority sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at sundan po siya ng ating beloved brother Legion Hila. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nera, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Wildy Stradal Med at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus dahil tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Hesus dahil kami po ng aking buong sambayan ay kinabagan po niya upang amin siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Hesus sapagkat dati-rati po mga minamahal sa aming pinanggalingan na reliyon ay hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan, tao at larawan. Subalit, kay buti po natin pinakamamahal na Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal ang ating minamahal at ginagalang na ebangelista ay tunay po na nagturo po sa atin ng katotohanan na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Tunay po na pinapasalamatan ko po ng labis ang ating pinakamamahal na Hesus na aking malaman ito mga minamahal dahil tunay po nang kami po'y kinabagan na ng ating pinakamamahal na Hesus. Tunay po na kami po'y iniimbitahan ng aking mga mahal sa buhay na bumalik po kami sa aming pinanggalingan na reliyon. Ngunit dahil po sa nalaman po natin na katotohanan mga minamahal, kaya walang dahilan para bumalik doon mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ng lubos ang ating pinakamamahal na Hesus dahil tunay po mga minamahal, hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed na babaliw po ako mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Hesus at ako po'y dumalo mga minamahal sa 20 sekta mga minamahal. Subalit di rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Hesus. Tunay po mga minamahal, nung hindi po ako napagaling sa mga iba't ibang sekta na aking pinuntahan, ako po'y pumunta po sa mga iba't ibang albularyo mga minamahal. Subalit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. Tunay po na ako po'y nagpatuloy na nakinig sa
radyo at sa TV ng banal na salita ng Diyos at ako po'y sumasabay mga minamahal sa iba't ibang mga ngaral sa radyo at sa TV mga minamahal at sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos, ngunit hindi po tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus, subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay kanyang kinabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Tunay po na nagpabotismo ako sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang Praise aking the Lord. karamdaman mga Hallelujah. minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil mula po nung kami kinabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, kapag nagkakasakit kami mga minamahal, tunay po na hindi na po kami pumupunta sa doktor at pupunta sa albularyo mga minamahal. Hindi rin po kami umiinom ng gamot. Dahil po sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, tunay po na sa pananampalataya sa pagsisisi mga minamahal sa panalangin po. Tunay po na kami po'y kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na totoo po na nagpapagaling ang ating pinakamamahal na Jesus. Kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagtugon po niya sa aking panalangin mga minamahal dahil po sa unang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers dahil tunay po nung Lunes mga minamahal dahil mayroon po kaming bayarin ng aking buong sambayan. Tunay po na ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus na mag-provide po siya mga minamahal. Tunay po na tumugon po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po mga minamahal may nagpagawa po sa aming bahay mga minamahal. Tunay po ang beloved customer po ay lumapit po sa akin mga minamahal. Binigay po niya yung bayad mga minamahal na 3,000 mga minamahal. Sabi po niya para mabayaran niyo po yung inyong babayarin. Ang sabi po niya mga minamahal ang aming beloved customer. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung Tuesday, mga minamahal, tunay po na nag-provide po ang ating pinakamamahal na Jesus ng Jollibee food. Mga minamahal, labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi ko po hinihingi na mag-provide ang ating pinakamamahal na Jesus ng Jollibee food. Mga minamahal, ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil nag-provide po siya mga minamahal at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nag-provide din po siya ng trabaho po ng aking beloved husband at anak mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa akin pong beloved daughter mga minamahal. Tunay po na sa kanya pong section mga minamahal sa kabagan lamang po na ating pinakamamahal na Jesus ay siya po yung nangunguna doon. Kaya ito'y labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamatan ko din po ang pag-provide ng ating pinakamamahal na Jesus sa mga pangangailangan po niya sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos at ganon din po sa akin pong mahal sa buhay. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise you, Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan natin pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Asa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. At sa kapaintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobornie. Ako po yung nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang pagpalang
madaling araw na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong pinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder. Piling po natin, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya po Berniamen, katuwang po, ating pong beloved sister at advisor, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po muna ay umawit mga minamahal, ating pong ipagpagmuli ang mga ating pong inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus, Jesus sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Ikaw nga ay kalmagamanghan.
sikapin na mapakinggan lahat ng mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Legion Hila, praise the Lord, atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Presi Benitis. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas mong pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at walang kang pagpaparangal sa ating pinakamalapay ng Diyos po lamang. Dobleng respeto, pagalang sa ating dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida at sa patuloy pong pag-alaala, pagsasariwa sa mga iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida dahil sa piling na po ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Ganyan din po sa lahat ng beloved Almeida children, grandchildren. Ganyan din po sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bubuynir sa kanya pong beloved daughter. Ganyan din po sa beloved elders na kasama po natin sa mga oras na ito. Ganyan din sa lahat po ng mga ginagamit sa banal na ubasan natin pinakamalapay ng Jesus, sa lahat po ng livecast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos at hindi man po karapat dapat ako binigyan niya po ng gintong pribilehiyo na siya po pasalamatan dakilain na kanyang mga kamanghamangang himala sa aking buhay. Magmula po na makakilala ako sa tunay na gawain ng ating dakilang Diyos, sa tunay nga mga minamahal. Kami po ng aming sambahay tunay na lumalakad din po sa mga makamundong gawain na kung saan kami po mga minamahal ay walang takot sa ating dakilang Diyos sa mga panahon na yun. At tunay nga mga minamahal kami po ay nagtataglay na iba't ibang uri ng karamdaman. Hallelujah, wala pong kapayapaan namin sa sambahayan. Subalit, nang kami po itawagin ng ating dakilang Diyos sa tunay niyang gawain, tunay na andiyan yung habag ng ating pinakamamalapay ng Jesus, sa tunay na yung kanyang pagkilos, tunay na andyan po sa aming buhay. Kaya nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamalapay ng Jesus kung saan kung aking pong sasariwain, babalikan po ang aking buhay noong time na wala pa po ako sa gawain ito. Tunay nga mga minamahal, 16 years old mga minamahal, nang ako'y masave sa gawain ito nating dakilang Diyos, na kung saan nga mga minamahal, napakamahiyain ko pong tao. Tunay na hindi ko nga po lubos maisip na sa mga oras na ito, nakakapagpasalamat po ako sa harap ninyo sapagkat noon mga minamahal, tunay na wala pa akong lakas ng loob. Lagi ako mga minamahal nahihiya mga minamahal sa kahit sinong tao mga minamahal. Tunay na lumaki lamang ako mga minamahal, school bahay lang yung routine ko sa aking buhay. Ngunit nagpapasalamat po ako dahil sa pamamagitan po ng habag-atawa ng ating dakilang Diyos, yung aking personalidad pong ito na binigyan po ng katatagan, katapangan ng ating dakilang Diyos. Binago po niya akong lubos. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalapay ng Diyos dahil kung sa atin lamang bilang tao mga minamahal, napakahirap pong mabago yung ganong kaugalian mga minamahal. Subalit salamat po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, sa patuloy ko pong pagluhod, hallelujah, sa unat lang ng ating minamahal na magulang sa ating dakilang Diyos. Ako'y nagpapasalamat po dahil binago po yan natin pinakamalapay ng Jesus. At nagpapasalamat din po ako dahil sa aking karamdaman, sakit sa puso, na kung saan nga mga minamahal, isa din niya sa naging pinakamalaking dagok rin sa aking buhay noong mga panahon po na yan, na kasabay po na aking pagpapagamit bilang isang mga awit. Tunay na lumalala po yung aking karamdaman na yun, na parang isang test din po ng ating dakilang Diyos, inyong abang lingkod, na patuloy po ako magpakatatag at patuloy po magpakainis sa paglilingkod, na kung saan mga minamahal, dahil nga nun mga minamahal, nahiya ako, wala akong lakas ng loob. Lagi ko mga minamahal sinasabi sa assigned worker doon sa amin, mga minamahal sa Bicol, na kapag inalok ako mga minamahal na magpagamit, lagi ko mga minamahal sinasabi na wala akong kakayahan. Tunay nga mga minamahal, isang araw mga minamahal, habang nagpupuri mga minamahal ang mga beloved choir, ng mga panahon na naalala ko mga minamahal, tunay na titingnan ko po sila, parang sabi ko po sa sarili ko, gusto ko rin maging gaya nila. Pero sa part ko mga minamahal, parang ang hirap. Parang hindi ko mga minamahal kaya. Subalit kapag ang ating dakilang Diyos yung kumikilos, andyan mga minamahal, nagpapasalamat ako dahil ng mga panahon na yun, tunay na
Hindi ko mga minamahal alam na yung 10 days fasting mga minamahal na requirements mga minamahal sa pagiging GFGC mga minamahal. Tunay na yan mga minamahal ay buong puso ko po mga minatapos dahil sa habag po natin dakilang Diyos. Kaya nagpapasalamat ako dahil mga minamahal ng mga panahon na yun sa unang tayo ko mga minamahal sa banal na pulpito natin pinakamamalapay ni Jesus. Tunay na dyan yung mga pagpapala niya sa aking buhay na bagamat napakatagal ding panahon mga minamahal na inalipin po ako ng aking karamdaman, sakit sa puso mga minamahal. Subalit sa paglipas po ng panahon, hallelujah, sa pananampalataya ako, walang kahit anuman pong gamot na inintake ang inyong abang lingkod na napakaraming binabawal sa akin mga panahon na yun. Subalit, salamat po sa ating pinakamamalapay news dahil sa aking pananampalataya lamang po, pananalangin tunay na tinugon po yan ang ating pinakamamalapay news. Pinagaling po ako ng ating pinakamamalapay news. Kaya nagpapasalamat po ako sa Kanya, maging sa pag-aaral ko mga minamahal, tunay na noon mga minamahal, nalate ako mga minamahal mag-college dahil mga minamahal, isinaalang-alang ko mga minamahal na makatulong po sa akin mga beloved kapatid. Tunay mga minamahal, sabi ko noon, masaya na ako na nagpapagamit at hindi po ako makapag-aral. Subalit salamat po sa pagpapala natin dakilang Diyos na binigyan po ako ng scholarship program mga minamahal ng governor mga minamahal sa amin sa dako ng Bicol. Tunay mga minamahal, nagagalak po akong lubos sapagkat tunay yung pagpapala natin dakilang Diyos na makapagtapos po ako ng college at tunay nga mga minamahal, isa po yan sa naging way ko mga minamahal noon na tunay na lalong magsigasig mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga pagpapalang dumarating sa aking buhay na bagamat parang Bicol mga minamahal, makapunta po ako dito sa inyong lugar mga minamahal. Tunay blessing in disguise na hindi ko talaga mga minamahal expect na mapadako dito, makapiling ko po kayo. Tunay mga minamahal, nagpapasalamat ako dahil ang ating dakilang Diyos yung gumagawa ng paraan. Tunay na dito po niya ako binigyan mga minamahal ng mas lalong higit na peace of mind sa aking buhay. Dahil doon mga minamahal sa amin, tunay na andyan mga minamahal, grabe yung trial sa akin mga minamahal. At tunay nga mga minamahal, noon mga minamahal dahil nga sa grabing trials at ginagamit po yung aking beloved Papa para usigin kami ng aking beloved Mama. Subalit hindi po kami nagpatinag sa paglilingkod. Gabi-gabi po mga minamahal, umiiyak ako sa ating dakilang Diyos. Lagi ko po sa kanyang sinasabi na bigyan niya po ako ng kapayapaan na huwag dumating sa point mga minamahal na bumaba po ako sa pagpapagamit. At tunay yung mga minamahal, isang kapatiran yung ginamit ang ating dakilang Diyos para tunay na ilip up ang inyong abang lingkod at gamitin ang ating dakilang Diyos. At nagpapasalamat ako dahil andun tunay nga mga minamahal kapag nananampalataya tayo, tunay na andyan yung pagkukumapit natin sa ating pinakamamalapay ni Jesus, hindi niya po tayo pababayaan. Kaya nung mga minamahal ng mapadako po ako dito sa inyong lugar, hindi ko po talaga expect mga minamahal na yung aking spiritual ay tunay na kahabagan po natin dakilang Diyos. Gagamitin ng ating pinakamalapay ni Jesus magpahanggang dito mga minamahal. Dahil iniisip ko ng mga minamahal, baka maapektuhan po yung aking spiritual. Dahil nga mga minamahal sa aking pagtatrabaho. Subalit salamat po sa ating pinakamalapay ni Jesus. Dahil sa aking pagtatrabaho mga minamahal, tunay na hindi po yung naging hadlang para magpagamit po ako sa ating pinakamalapay sa dakong ito. Na kung saan nga mga minamahal noon, hinihiling ko lamang sa ating dakilang Diyos na pagpalain niya po ako ng trabaho yung hindi po magiging hadlang sa pagdalo natin na every overnight hanggang Sunday, mga minamahal. Isang malaking bagay na yun sa akin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos. Kaya nagpapasalamat po ako dahil dyan ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Yung patuloy niya pong pag-iingat sa aking pagtatrabaho na kung saan hindi biro mga minamahal yung araw-araw mga minamahal na pagbabiyahe. Minsan mga minamahal, tunay na andyan yung kaba ko minsan. Dahil mga minamahal, minsan yung service namin mga minamahal, tunay na minsan napakabilis mga minamahal magmaneho ng driver. Subalit salamat po sa ating dakilang Diyos dahil minsan mga minamahal kapag minsan talaga andun mga minamahal tayo sa mga pagbabiyahe, tunay mga minamahal, minsan may mga aberyang nangyayari. Subalit salamat po sa ating pinakamamalapay sa kanyang pag-iingat na kung saan kahit mga minamahal sa mga collection mga minamahal na pera mga minamahal, sobrang lalaki mga minamahal na dinadala ko mga minamahal. Tunay nagpapasalamat po ako dahil
andyan yung habag na ating mahal na Panginoon Isus. Walang kahit anuman pong nangyayari sa inyong abang lingkod na tunay na nga mga minamahal na hindi biro yun mga minamahal. Subalit tunay nga mga minamahal kapag natitiwala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, lahat po ng bagay kanya pong pag-iingatan. Kaya nagpapasalamat po ako, hallelujah, dahil maging sa aking mga katrabaho, mga minamahal, tunay na sila man din po mga minamahal. Ito yung hinihipo ng ating dakilang Diyos na kung saan mga minamahal kapag ipinapaliwanag ko po sa kanila yung relihiyon mga minamahal na kinabibilangan ko mga minamahal at yung standard policy ng ating church. Tunay na uunawaan po nila dahil sila man po mga minamahal ay kahit sila man po ay nasa dambuhalang relihiyon. Tunay na kapag sinasabi kong bawal akong mag-intik na kahit anumang bisyo. Tunay mga minamahal, binubuksan po ang kanilang isipan na ating dakilang Diyos. Kaya nagpapasalamat po ako dahil malaya po ako mga minamahal na nakakakilos, mga nangaayon mga minamahal sa kalooban na ating pinakamalapin sa akin pong trabaho. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa lahat-lahat po ng mga pagpapala sa aking buhay, pagpapalang financial, material, at lalo higit po sa pagpapalang spiritual, kaya ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamalapin ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Legion Hila. Amen. At sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Napakabuti na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na tayo lagi pinag-iingatan, ating beloved kapatid. Sabi nga po sa mga collection niya, mga minamahal. Amen. Malalaking halaga, mga minamahal. Amen. Nariyan ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At yung kanyang sakit sa puso. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, pinagaling po yung kanyang sakit sa puso, mga minamahal. Amen. Yung lahat ng kanyang mga nararanasan ngayon, mga minamahal. Amen. Na talagang pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya dapat nating mga minamahal na ito po ay ating ihayag. Amen. Ating pong talagang ipamalita, mga minamahal. Huwag po natin itong ikahiya, mga minamahal. Amen. Huwag sa mga hindi pa po nakakapagpatutuo, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga po, mga minamahal, hindi po tayo binigyan ng espiritu ng katakutan, pagkatakot, mga minamahal. Amen. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa mga nais pong mag-alay, mga minamahal, na mga papuring awitin, praise the Lord. Tayo lamang po, mga minamalaya, makipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalists. Amen. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At upang makuha na rin po yung ating pong mga key, amen, upang maging mas maayos, amen, yung ating pong pag-aalay at maging kapurihan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Presi Benitez, amen, atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagliwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved elders. At sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hating gabi po sa ating Praise lahat. the Lord. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na isa pong kapatiran ng wala pong sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na ito po ay aking binabaliwala lamang. Andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po yung mayroong karamdamang diabetes. Andyan po na
ang aking beloved nanay na nangihina na po, tutuusin po, kamatayan na po ang inihintay. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Sus. Lord. Andiyan po na ang aking beloved tatay, pinasundo po ang ating beloved kapatid. Andiyan po na ang aking beloved nanay talaga pong hindi na po kumakain. At inaalalayan na lang po sa kanyang, naalalayan po namin siya at hindi na rin po siya umiinom. Andyan po na naalala po ng aking beloved tatay, yung kapatid na ito. Andyan po na kinausap po kami na subukan ninyo at wala naman pong meron pong talaga pong kagalingan po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na nung diligence po sa panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nanghihina, andyan po na pinalakas po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Sus. Andyan din po na nung matapos pong banalagawain, andyan po ng araw po ng Wednesday po yon na matapos po ang banalagawain, kami po tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po tuluyan pong pinalakas po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Sus. Andyan din po na aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po na ito po yung nagsimula nung ako'y magdalaga, magkaasawa at magkaanak. Andyan po ang asma sa aking buhay. Talagang hirap na hirap po ako sa paghinga. Andyan kung saan sa hospital at doktor po ang aking mga nilalapitan ng mga specialist ng doktor. Andyan po, hinahanapan ko pong lunas ang aking karamdaman. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob ng siyensya. Andyan po na ng aking pong nasumpungan ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking karamdamang asma. Andyan po pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Sus sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain at sa paghingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na lubusang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Sus. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po ang mga disgrasya at nagpapasalamat po talaga pong pinag-iingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Thank you Sus. so much, Sir Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa araw-araw po na pangangailangan po namin talaga pong pinuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At andyan din po ang pag-iingat niya sa aking mga anak, sa aking buong sambahayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Presi Binitis at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Sa unang dalangin natin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda. Amen. Sa kanyang extreme sacrifice, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpala. Amen. At ang kanyang beloved nanay, mga minamahal. Amen. Ay bedridden na po, mga minamahal. Amen. Subalit, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Muli pinalakas. Amen. At muling nakatayo. Sabi nga po, hindi na nakakakain, mga minamahal. Subalit, dahil sa unang dalangin, amen, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang kanyang beloved nanay, mga minamahal, pinatayo, pinalakas, pinalakad muli, mga minamahal. Amen. At hindi lang yun, mga minamahal. Amen. Kanilang, sapagkat kanilang nasaksihan ang himala. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang pruweba at ebidensya, mga minamahal. Amen. Sila'y nakonberte, mga minamahal. Amen. Nakonberte po sila. At maging yung kanilang mga karamdaman, sabi nga po, mga minamahal, yung asthma, kapag sila'y pumupunta sa doktor, mga minamahal, nireresitahan lamang po sila ng mga gamot. Yung gamot na pang ano lang po, mga minamahal, panandalian lamang na ginhawa, sabi nga po, mga minamahal. Amen. Balit nang sila nga po, mga minamahal, ay nakonberte, amen,
naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi nga po mga minamahal, matagal na nang iniinda ang asmang ito. Mula pa pagkadalaga, mga minamahal, meron na siyang asma, mga minamahal. Amen? Balit ito'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sabi natin, beloved kapatid, dahil doon sa kapatid na walang sawa, sabi nga po, mga minamahal, amen? Walang sawa sa kasishare, mga minamahal, amen? Kahit na ilang beses pinapahiya, mga minamahal, amen? Kahit ilang beses, mga minamahal, winawalang bahala, minsan talagang nakukulitan na, mga minamahal, subalit hindi pa rin nagsasawa, mga minamahal, amen? Kailangan talaga natin ganitong attitude, mga minamahal, amen? Meron tayong ganitong pag-uugali, mga minamahal, na talagang hindi dapat sumuko, mga minamahal, amen? Hindi dapat tayong mahiya, mga minamahal, sapagkat ito naman talaga ang ating pong ito ang layunin ng ating dakilang Diyos na ibinigay sa atin, amen? Kung bakit tayo naririto sa gawain ng mahal na Panginoon upang ating pong ibahagi ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Edward Padua, atin na po ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? At sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan, mandatihan, sa ating mga FB Live webcast viewers, mga minamahal. Ako po nagpapaabot na po ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal, dahil yan po mga minamahal nang wala po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po na yung abang lingkod, mga minamahal, ay may karamdamang asma din, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, mula pagkabata, mga minamahal, taglay ko na po yung karamdamang niya, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakahirap po mga minamahal, pagkata dyan po mga minamahal na yan po na kinakapos po yung aking hininga, mga minamahal, maging sa pagtulog, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hinahanap ko po yung tamang posisyon, mga minamahal, para makatulog lang, mga minamahal. Ngunit gaano po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus, dahil nandiyan po mga minamahal na ginamit po yung aking tito sa laman, mga minamahal, na siya po yung unang nasib sa gawain ito, mga minamahal, na nandiyan po na mga minamahal na siya po nag-share po ng Word of God sa amin, mga minamahal. Tunay nga po na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi kami po dumalo, mga minamahal, dyan po sa dako na po ng linggayin, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, na dyan po mga minamahal na ako po tumanggap, mga minamahal, na po nagpabautismo po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal, na pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, sa tubig, mga minamahal, yan po mga minamahal, yung aking karamdamang asma, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal. Tunay nga po na sa patuloy po na pagdalo, mga minamahal, at pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po mga minamahal, yung trabaho, mga minamahal, hindi ko po yan hinarap, mga minamahal, kundi yan pong trabaho, mga minamahal, ang naghanap sa akin, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako po'y nagumpisa sa maliit na sahod, mga minamahal, nga yan po mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat, mga minamahal, yan po'y unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa sa ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal, na ma-share ko lang, mga minamahal, yan po yung himala po ng ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal, sa aking beloved kapatid, mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal na nandyan po mga minamahal na siya po'y nakuryente po ng ilang voltahe, mga minamahal, 70,000 volts, mga minamahal. Dahil nandiyan po na nagtatrabaho po sa mga minamahal bilang lineman, mga minamahal.
Ngunit gaano po napakabuti ng ating pinakamamahal pong Isus dahil niya po mga minamahal na nabanggit lang po yung katagang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pong Isus. Ako po yung nagpupulit, naglalahat din sa ating pinakamamahal pong Isus, mga minamahal. Diyan din po yung isang himala din mga minamahal na ginawa ng ating pinakamamahal pong Isus sa aking beloved, sa buong pamilya po ko, mga minamahal na yan po mga minamahal na one time po mga minamahal na yung karawan po ng aking beloved tita Salaman, mga minamahal dyan po sa Dakong Marikina, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po ilulan ng jeep, mga minamahal na yan po yung kasiyahan, mga minamahal na hindi po nila alam, mga minamahal na sila po yung madidisgrasya, mga minamahal na sa kanilang pag-uwi, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung jeep, mga minamahal, isipin po ninyo mga minamahal. Yan po'y umikot po ng 5 beses, mga minamahal, at kung yung titignan mga minamahal na para po itong niyuping lata, mga minamahal, ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Isus dahil yan po mga minamahal sa katagang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, pagbanggit lang po mga minamahal ng aking beloved lolo, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Ako pinagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po mga minamahal na sa aking pagpasok sa aking trabaho, mga minamahal. Tunay nga po yung kanyang pag-iingat, mga minamahal, sa pag-uwi, mga minamahal dyan sa kalakasan, mga minamahal na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal pang Isus. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus sa mga pagpapalang physical, pinansyal, at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang lahat ng pagpupulit, pagdadakil at pagluwalhati ay parang lamang sa ating pinakamamahal na pang Isus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay muli tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na pang Isus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating mong beloved brother Edward Padua at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Napakabuti na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nasaan kaya tayo mga minamahal? Amen. Kung hindi tayo kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Marahil mga minamahal ay kaisa tayo mga minamahal sa dumadalo sa dambuhalang reliyon, mga minamahal na nagsisimba. Katulad ngayon, mga minamahal, amen, simbang gabi. Amen? Simbang gabi. Yung iba talagang kinukumpleto nila, mga minamahal, yung simbang gabi, mga minamahal. Hindi nila pinalalampas, mga minamahal. Hindi sila uma-absent, mga minamahal. Sa anong layunin? Anong purpose, mga minamahal? Ang purpose nila, mga minamahal, sapagkat naniniwala sila kapag nakumpleto yung kanilang simbang gabi, ano man daw yung kanilang hilingin, idalangin, yan daw po ay nagkakatutuo, mga minamahal. Amen? Dinadalangin nila na magbago ang kanilang buhay, gumaling yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Amen? At yung kanilang pamumuhay gumaan, mga minamahal. Amen? Subalit, sabi nga po, mga minamahal, hindi naman ito nangyayari, mga minamahal. Amen? Hindi naman po nangyayari, mga minamahal. Wala pa rin katuparan, mga minamahal. Amen? Mga kapatiran nga natin sa Manawag, mga minamahal, magmula doon sa pintuan, sa bungad ng pinto, naglalakad paluhod papunta doon sa altar, mga minamahal. Amen? Nagkanda sugat-sugat na ang tuhod, mga minamahal. Subalit wala pa rin pagbabago, mga minamahal. Ganun pa rin, lasinggo pa rin, mga minamahal. Wala pa rin kagalingan sa karamdaman. Naglakad ng paluhod mula sa bungad, pagdating doon, mga minamahal, sa altar, meron pa rin cancer, mga minamahal. Amen? At hindi pa rin nagbago ang kanilang pamumuhay. Mahirap pa rin, mga minamahal. Kaya tayo pinagpala na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo naririto. Amen? Sa libo-libo, sa bilyon, sa dinami-rami ng mga tao, isa tayo sa pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat natin pong itong alalahanin lagi. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved sister Nida Bakuyag, praise the Lord, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Doblik magalang din po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda
At atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa lahat po ng mga kasama po natin mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat po ako rin po mga minamahal ay kinahabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tuloy po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved kong anak na mayroon po siyang karamdaman galis sa kanyang buong katawan na dati po mga minamahal ay hindi talagang nansan po mga minamahal. Dinadala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Ngunit ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po ang kanyang natamo po mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal, naalala ko po yung nag-share din po sa akin po mga minamahal na talagang nandiyan din po na wala rin sawa po mga minamahal na nag-share sa akin. At tunay nga na ako po'y sumama po, araw po ng linggo po yun mga minamahal sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Tunay nga po na yung sa aking pagdalo po mga minamahal, unang dalo ko pa lamang po mga minamahal, tunay nga po na talagang dito ko po talagang nakita po yung mga nagpapatotoo po na yung isinishare ng isang kapatiran po ay talagang tunay na naganap po sa kanilang buhay sapagkat ang kanilang ang cancer po dito ay tunay nga na sila po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ang maging ang ketong po mga minamahal na pudpud na po ang kanyang daliri na talagang ito po ipinakita pa nga po niya mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus nung sila po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus rin po ay pinagaling po ng mahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. At Hallelujah. tunay nga, ako rin po mga minamahal, sa mga patotoo po mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng pananampalataya po mga minamahal. At pagkatapos ng gawain po yun mga minamahal, hindi na po ako nagdalawang isip na tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito po. At tunay nga po mga minamahal, wala pa po akong isang buwan sa aking pagdalo po mga minamahal. Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay instant pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At maalala ko rin po mga minamahal, nung siya po mga minamahal, yung aking anak na yun na pinapatotoo ko po mga minamahal, nung siya po ay mag-edad ng 5 years old po mga minamahal, siya po mga minamahal ay naglalaro po mga minamahal. Alam niyo po yung mais po mga minamahal, dahil bata po siya mga minamahal, pinaglalaroan niya po ito mga minamahal. Sinubukan niya, inilagay niya po sa kanyang ilong po mga minamahal. Yung, sa paglalaro niya po, naipasok niya po sa ilong niya po yung butil ng mais po mga minamahal hanggang hindi niya po namalay na singlot niya po yung mais po mga minamahal, napunta na po dito sa kanyang ilalim po mga minamahal. At yung bata po umiiyak na po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga ako po'y natakot po mga minamahal bilang tao po mga minamahal. At hindi ko na po alam ang gagawin ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung bata po, iyak na po mga minamahal hanggang sa, alam niyo po, naririnig ko po yung mga patotoo po dito po mga minamahal na talagang dito po walang imposible po mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise God. Bagamat baguhan pa lamang po ako noon, hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na ako po ay lumuhod at nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. At humingi rin po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, praise God. Pagkatapos ko po mga minamahal, ipinatong ko po ang aking kamay sa kanyang ulo at i-review ko po mga minamahal. Hallelujah, praise God. At tunay nga po sa unat panalangin po ng ating mga Pastor Wildy Estrada Almeda, alam niyo po mga minamahal, bigla pong pumahing yung bata po mga minamahal. At alam niyo po, tumalsik po yung yung mais po mga minamahal na nakasiksik sa kanyang ilong na po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil kung wala po ang malapit
Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, baka po na hospital po yung aking anak. Ngunit buhay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, isa pa po mga minamahal, siya rin po ito mga minamahal. Grade 5 po siya noon po mga minamahal. Naglalaro po sila ng soccer po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal sa kanilang paglalaro po mga minamahal sa eskwelahan po. Naghabulan po sila mga minamahal. At ang aking anak po hinahabol niya po yung bola po mga minamahal. Hindi na po namalayan po. Sa kanyang paghabol po mayroon pong butas doon po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, imbis na yung bola po ang kunin niya po mga minamahal, yung kanyang kamay po na ipasok niya po doon sa butas po mga minamahal. Alam niyo po yung kamay ng aking anak, kanan po yun mga minamahal. Tunay nga po, nag-crack po ito mga minamahal. Talagang bali po ang kanyang buto po mga minamahal. Dinala ko po dito sa pastoral po mga minamahal. Sinamahan po ako ng mga pastoral workers po. Dinala namin po sa mga minamahal sa Bulingit po mga minamahal. Ngunit sa mga panahon na yun po mga minamahal, kulang po ang aking financial dahil gusto po nilang sementuhin po yung kanyang kamay po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, bagamat ang aking anak po talaga namamagana po mga minamahal at talagang kitang-kita ko po talagang umiiyak na po yung bata, hindi na po madrawing ang kanyang mukha po sa sobrang kirot at sakit po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, at tunay nga na ako po'y nanampalataya muli sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Iniwi ko po yung bata po, mga minamahal. Sabi po sapagkat in-x-ray, dalawang beses po itong in-x-ray. Nakita po sa x-ray po mga minamahal, hiwalay yung buto po mga minamahal dito po kasi po itong braso natin po mga minamahal, dalawa po itong buto po mga minamahal. Parehas po ito, nahiwalay na po yung buto po mga minamahal. Ibig sabihin, bali po talaga po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sabi ko po sa doktor po mga minamahal na gusto pong simentuhin po mga minamahal. Sabi niya, iuwi ko na po yung anak ko. Sabi ko po mga minamahal, nagalit po yung doktor po sa akin po mga minamahal. Misis, sabi niya, hindi pila yung anak mo, bali yung kanyang buto, kailangan operahan. Sabi po mga minamahal, simentuhin yan, sabi niya po. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na napagkabayad na mahal ang Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Inabi ko yung bata po, bahala na lang ang mahal na Panginoon. Sabi ko po, ako po nagtiwala muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, doon po sa aming lugar po, meron ding marunong din maghilot po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, siya po mga minamahal ay ibalik niya po yung naghiwalay na buto po mga minamahal. Ngunit ang problema po, ang gusto po nang hilot po mga minamahal, painumin ko po ng gamot sapagkat sabi niya delikado rin yan. Sabi niya painumin mo siya ng antibiotic para baka mabulok yung sabi niya po sa akin po mga minamahal. Ngunit ako pinagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Wala pa ako pinainom na gamot. Ako pa'y nagtiwala lang sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, sabi po nila sa akin, ng mga kapatid ko, mga hipag ko, sabi nila, kung hindi mo painumin ang gamot ng anak mo, mai-infection yan, sabi po. Sabi ko, bahala na lang ang mahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, sabi nila, aabutin pa ng ilang buwan yan bago gumaling. Sabi po mga minamahal, delikado pa. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko, diniloko ng Idanilo dito sa Banalagawain. Puri na kami ng puri. Pagdating ng bahay po, nagpupuri po kami. Nililihans ko po yan sa panguna't panalangin po ng ating Pastor Wildes Almeida. Alam niyo mga minamahal, wala pa pong isang buwan, 3 weeks pa lang po, siya pinagaling na po ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. Tunay nga nakahanga-hanga po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabagkat po, wala na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, nagastusan din sana ako noon. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, talagang napakabait ng malapay ng Jesus. Hallelujah, praise God. Dahil ako rin po mga minamahal, ako po nakunan po mga minamahal, 1 linggo po akong nag-bleeding.
Ang pitos po mga minamahal ay bulok na po. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal. Puri lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagtiwala na ng palataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito rin po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po ako nagpa-hospital, hindi po ako nagparaspa, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat at pasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa buong isang taon na to. Na tunay nga nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa kanyang kahabagan po mga minamahal. Nandito pa rin po ako sa inyong harapan. Hallelujah, praise God. Patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Patuloy na nakakadalo. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga biyaya at pagpapala po na pinagkakalaob ng mahal na Panginoong Jesus. Magmula sa pinansyal, material, pisikal, lalo rin ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Lida Bakuyag at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, ay handang saklulo sa oras ng kabagabagan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo pinagpala, mga minamahal. Amen. Sapagkat mismo ang Diyos ang pumili sa atin. Amen. Mismo ang Diyos ang naglapit sa atin. Amen. Sa kanyang sarili. Kaya sinasabi po, meron tayong privilege, mga minamahal. Amen. Meron tayong pribileyo na ibinibigay lamang yan doon sa lubos na pinagpala niya, mga minamahal. Amen. Ang pribileyong niya, mga minamahal, ay yung tayo po ay makakatawag sa Kanya anumang oras, mga minamahal. Lalong-lalo na sa oras ng kabagabagan, mga minamahal. Amen. Sapagkat mayroong mga aksidente na tinatawag, may mga pagkakataon na hindi inaasahan, mga minamahal. Katulad na lamang po niyan, mga minamahal, yung kanyang anak, mga minamahal. Amen. Na nabali yung buto, mga minamahal. Sabi po, simentohin, mga minamahal, at kailangan uminom ng gamot. At kung hindi yan ipa-doktor, ay kung mabulok, maaari pang putulin, mga minamahal. Amen. Malaking gastos. So, sabi nga po, meron tayong Diyos, amen, na matatawagan sa oras ng kabagabagan, mga minamahal. Amen. Tumawag siya sa ating pong pinakamamalaking Jesus, amen, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Tinuruan tayong magpuri, mga minamahal, amen, yung kanyang anak, yung kanyang bali na buto, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At hindi pa dyan, mga minamahal, nagtapos. Hindi nga inaasam pagkakataon, nakunan ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen. Balit hindi niya po na wala po sa kanyang hindi po niya alam, mga minamahal, na yung pala ay patay na yung kanyang ipinagbubuntis, mga minamahal. Amen? May mga ganitong kaso, mga minamahal, na inabot ng ilang araw lamang po namatay. Bakit, mga minamahal? Sapagkat nalason na po. Amen? Magsisilbing lason yan, mga minamahal, sa katawan, mga minamahal. Amen? Subalit, sabi nga po, mga minamahal, meron tayong Diyos na napakabuti. Amen? Napakabuti ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Hindi natin alam, tayo laging pinag-iingatan. Amen? Mula sa pag-gising sa umaga, hanggang sa, sabi nga po, from the rising of the sun, mga minamahal, hanggang sa paglubog ng araw, nariyan lagi ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Ang ginawa muli nating beloved kapatid, amen? Dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagtiwala sa ating pong pinakamamalaking Diyos, na ito yung laging itinuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na magtiwala at sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Na tayo wag tayong a-absent sa gawain ng mahal na Panginoon upang yung ating pong faith, mga minamahal, ay talagang lumaki na lumaki, tumatag ng tumatag, mga minamahal. Amen? Kaya ating beloved kapatid, sabi nga po, nagpuri lamang siya, mga minamahal. Pagkatapos niya magpuri, yung bulok na petos, mga minamahal, pinalabas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Mario Fernandez, praise the Lord, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Irene Serban. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong ginagalang minamahal Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang takilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa mga Espiritu mga minamahal. Nanoon po minamahal na yun po aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal na siya pong unang nasib noon binamahal bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal Panginoon. Nanoon po minamahal nung ako'y hindi pa nakakilala sa mga Espiritu mga minamahal. Andiyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong buwan minamahal, andiyan mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo napabilang sa Espiritu minamahal. Amen. Na tayo po ay natuturuan ng tama sa banal na gawain. Nanoon po minamahal, andyan minamahal na sa aking buhay minamahal na hindi ko sukat akalain na pangyari minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Sa aking pong pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal, nung kami po'y kinahabagan po ng sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang tatlong buwan pa lamang noon minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating banal gawain noong taon na yun minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal ay gusto na pong agawin yung aking minamanayong tricycle minamahal. Subalit nung araw na iyon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi kami na paano minamahal, na walang anumang nasaktan po sa amin minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa atin minamahal, na tuwing tayo po ay umalis ng tahanan minamahal. Diyan din minamahal, hallelujah, insidente hindi ko rin inaasahan minamahal, buwan din po ng Disyembre noon minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Diyan minamahal, hallelujah, nung ito ay aking inilawan minamahal, hallelujah, andyan na ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na yun minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung pag-iingat din po sa kanila minamahal, na sila ay pinoprotektan din po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan minamahal na pagminsan minamahal ay napakainit minamahal, andyan din po yung proteksyon ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking physical na pangatawan minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, pinansyal, digit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother Mario Fernandez at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Napakabuti natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat binigyan tayo mga minamahal ng kapayapaan. Amen. Payapa tayo kahit saan tayo pumunta. Bakit mga minamahal? Sapagkat alam natin nariyan lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, na nag-iingat sa atin. Basta tayo po ay naglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po, wala kang dapat katakutan, amen? Walang kang dapat ipangamba sapagkat nariyan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At habang naghahanda po, ating pong mga beloved children's choir, tayo po'y tumayo ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. Amen. Hallelujah. Such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storms are dark in the sky, over the heavenly plain. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storms are dark in the sky, over the heavenly plain. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga pinamahal. Amen. Ating pong samahan, ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, now preach the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
bless po, beloved children's choir. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Dahil lamang ating tanging maiaalay sa ating pong Praise the Lord, praise the Lord. Ang atangi pong ating maiaalay sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, yung ating pong buhay na hiram sa Kanya, amen, na ating pong gamitin, amen, upang ganapin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved kapatid, amen, ating pong beloved sister Irene Serban, atin na pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the At Lord. dubling paggalang din po sa ating pong beloved Pastor Wildy Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Dati-rati po mga minamahalong, kami po hindi pa po nakakikilala sa gawaing ito. Andiyan po na napakagulo po na aming pamumuhay. Andiyan po na ang aming pong beloved na ama ay talamak na manginginom sa aming lugar. Andyan po na wala pong gabi po yan na umuwi na hindi po siya lasing, mga minamahal. Andyan po na pag umuwi po yan, mga minamahal, kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag o kaya sa kapitbahay o kaya kami po yung nagtutulog-tulugan upang pag kami po yung kanilang tinawag, talaga pong hindi po kami parang andyan po na para hindi po nila kami tawagin mga minamahal. Andyan po na lumalabas lamang po kami para kumain pag sila po'y tulog na, mga minamahal. Subalit nung kami po'y nakakilala sa gawaing ito, andyan po na sa patuloy po na pagdalo, mga minamahal, andyan po na ang aming pong beloved na ama. Dumating po yung time na sila po'y binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. January 1 po nun, mga minamahal, nung sila po'y nagkaroon ng nakaramdam po ng sakit sa kanila pong dibdib, mga minamahal. Andyan po na sila po'y tinakbo namin po sa ospital. At ang sabi po ng doktor, sila po'y may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lang po namin nalaman na sila po yung may sakit sa puso. Andiyan po na, sabi po ng doktor, kailangan po nilang i-confine. Subalit ang aming pong beloved na ama, ayaw po nila, mga minamahal. Pagkus sila po yung dumiretso po dito sa banal na, dito po sa pastoral upang mag-alay ng ayuno. At andyan po na pagkatapos po nilang mag-ayuno at stay po dito, andyan po sila po lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ang ating pinakamamahal na Panginoon ang kanila pong bisyo, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maalala ko din po, mga minamahal, nung ako po fourth year high school po, mga minamahal, January po nung ako po nagkaroon ng karamdaman dyan po na halos isang buwan po akong nagkaroon ng lagnat, mga minamahal. Dyan po, on and off po ang aking lagnat at ang aking pong ihi, mga minamahal, ay kulay coke na po ito, mga minamahal. Talaga po dyan po ang panghihina ng katawan, pagsusuka, at halos di na po ako makatayo, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na po Isus sa unti-unti, mga minamahal, ako po kanyang pinagaling ng walang anumang ginagamit na gamot, mga minamahal. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dumating din po sa point na ako din po'y nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. That time po, kung hindi po ako nagkakamali, 2007 or 2008 po nun, mga minamahal, nung ako po'y nagdesisyon na bumaba bilang mga awit.
Andyan po na, bagamat po, hindi po ako pinayagan ng ating pong beloved Ate Les po nun, subalit talaga pong ang aking pong sarili, ang aking pong sinunod, mga minamahal. Andyan po na, ang purpose ko po para bumaba mga minamahal ay para maghanap po ng trabaho at makatulong sa aking mga magulang sa dako po ng Maynila. Subalit, pagdating ko po ng Maynila, andyan po na ang nahanap ko po ay barkada, mga minamahal. Andyan po, ako po natutong uminom, gumala, imbis na sa gawain pupunta, sumasama po ako sa outing po ng aking mga barkada, mga minamahal. Subalit napakabuti natin pinakamamahal na pa Jesus. Then, ako po'y hindi niya hinayang malugmok sa sitwasyon na yun, mga minamahal. Bagkus ako po'y kanyang binalik muli sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pong beloved na panganay na anak, andyan po na may, pinanganak ko po yan, na balik ko po yung kanyang kaliwang paa. Andyan po na siya din po may neonatal pneumonia. Halos buwan-buwan po yan na may ubo, mga minamahal. Sabi po ng aking beloved na ina na lagi po akong sinasabi na bumalik ka na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus at walang imposible sa Kanya. Andyan po na that time po ako po'y dumalo, mga minamahal. Bagamat that time naging Sunday Christian lamang po ako noon, mga minamahal. After po ng Sunday service, after po ng closing prayer, mga minamahal, pinapalihans ko po ang aking pong beloved na anak sa harap. Andyan po na unti-unti pong inunat ng ating pinakamamahal na po Jesus ang kanyang kaliwang pa. Pinalakad po siya ng maayos, mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na pa sa aking pong beloved husband sa kanyang pagtitinda sa dako po ng Pampanga. Andyan din po sa pagpuprovide din po ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa aming pangangailangan, mga minamahal, dahil talaga pong kung wala po tayo sa pinakamamahal na pa Jesus sa dumaan pong pandemic, mga minamahal, talaga pong hindi po namin alam kung paano na po ang aming pamumuhay. Andiyan po na napakabuti ng ating pinakamamahal na po Jesus. Talaga pong siya ating great provider, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus. Bago po ako magkatapos, mga minamahal, nais po naming alayan ang ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na po Jesus. Get service one more time. I'm glad you shout before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm just into work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Let to be in God's service. Let to be in God's service. Let to be in God's service one more time. He didn't have to let me leave. He didn't have to let me leave. Let to be in God's service one more time. I'm glad He shout before me. I'm glad He looked down and He chose me. I
I've chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Glad to be in God's service one more time. Glad to be in God's service one more time. Naghihintay na mangusap ka. Maniniwala na ikaw ay nariyan. Ramdam ko ang iyong pagmamahal. Sa iyong ako'y magtitiwala. Ang dalangin ko'y kalooban mo. Ang pagsama mo ang ninanais ko. At kapayapaan sa piling mo. Jesus ang pangako mo, ako'y di mag-isa, hindi pababayaan at hindi iiwan kailanman. Tapat ang pangako mo at di ka nagbabago. Wala nang papantay sa pag-ibig mo, Panginoon. Salamat sa biyaya at pagpapala mo. Ika'y kalakasan at kagabay ko. Ako'y namamangha sa kabutihan mo. Walang hanggang papuri alay sa'yo. Jesus ang pangako mo, ako'y di mag-isa,
pababayaan at di iiwan kailanman. Tapat ang pangako mo at di ka nagbabago. Wala nang papantay sa pag-ibig mo. Jesus ang pangako mo, ako'y di mag-iisa. Hindi pababayaan at di iiwan kailanman. Tapat ang pangako mo at di ka nagbabago. Wala nang papantay sa pag-ibig mo, Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po muli tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Irene Serban sa pinagpala at buhay na patutuo at sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ano ba ang ating maibabayad sa kabutihan ng ating pong pinakamamalaking Diyos? Ano ang ating maigaganti, mga minamahal? Amen? Yung inayos ng ating pong pinakamamalaking Diyos, yung ating mga buhay, yung ating pong pagkatakot noon, mga minamahal. Amen? Pinalitan ng katapangan, kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung tayo po ay patuloy na nagkukulang. Amen? Kung minsan, mga minamahal, talaga dumarating yung panlalamig. Mga minamahal, subalit nariyan pa rin, mga minamahal. Amen? Ang kahabagan, ang dakilang kahabagan ng ating dakilang Diyos na tayo po ay laging pinangahawakan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Talagang ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, sabi nga po yung stubborn love, mga minamahal. Amen? Talagang pag lumayo ang kanyang mga anak, ayaw ng mahal na Panginoon, amen, na mawalay sa kanyang piling mga kanyang mga anak, amen. Patuloy at patuloy, binabalik, amen, sa kanyang piling, mga minamahal, amen. Binibigyan ng paalala, amen. Pinapalo, mga minamahal, amen. Dahil mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamalaking Diyos, amen. At bilang ganti, sabi nga po, ano ating may babayad? Wala tayong may babayad, mga minamahal, amen. Kahit sabi nga po, ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanglibutan, mga minamahal. Amen? Wala naman tayo pag-aari, mga minamahal. Amen? Anong meron tayo, sabi nga po, mga minamahal. Amen? Meron tayong bibig, gamitin natin. Sabi nga po, tumawag tayo ng tumawag sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Purihin natin ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Patuloy nating awitan ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Kaya sabi nga po, huwag po tayong magsawa. Amen? Na mag-alay ng mga papuring awitin sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? At bilang sabi nga po, sa paghihintay natin sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamalaking Diyos, patuloy lamang po tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Pedro Rosario, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mo pag beloved kapatid, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Lourdes de Guzman, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng dobleng paggalang
at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan. Magandang mabagana po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal pang Jesus. Ito na po nung araw na hindi pa po ako nakakilala sa mahal pang Jesus. Tunay po marami akong gawang hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal pang Jesus. Tunay po nung ako po sa aking nagawang kasalanan, hallelujah, nung araw na sarado po ako yung masalimutan, hallelujah, talagang andyan po ang mga bisyo, maging sa pag-eskwela, hallelujah, mag-inom ng alak, hallelujah, maging sa aking karamdaman nung araw po, hallelujah. Tunay po, nung ako po nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa amin pong patuloy na pagdalo ng pagdalo, ang aking mga bisyong yan, maging sa aking karamdaman, tunay po, ako po'y pinagaling at binago ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapalang binibigay sa amin, maging sa pagpalang material, hallelujah. Tunay po ang mahal pang Jesus hindi nagkakait po sa amin, hallelujah. Kasi po ang mga pagpapalang binubos na mahal pang Jesus sa amin, maging sa mga physical na pangangatawan po, sa akin nagmumula sa mahal pang Jesus dahil po andyan po ang mga hindi kaayang sa aking, hallelujah. Tunay po nung ang mga pagpapalang biyayang pinagkakalob sa amin, hallelujah, talagang andyan po ang mahal pang Jesus, hindi po nagkakaya sa mga ginagawa sa amin. Sa pag-iingat po talagang andyan po ang mahal pang Jesus. Ako po'y ginagabayan sa aking pamamasada ng aking tricycle, hallelujah. Iniingatan po palagi, hallelujah. Tunay po ang mahal pang Jesus nang hindi nakakalit sa amin, hallelujah. Paging sa aking mga anak, hallelujah, nandyan po ang ginagawa ng Panginoon sa amin, hallelujah. Hindi ka nakakalimutan, hallelujah. Paging sa mga aking mga apo, talagang andyan po ang mahal na Panginoon Jesus na hindi po siya pinababayaan, hallelujah, sa kanya pong pag-aaral, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, hallelujah. Tunay po ang mahal pang Jesus talagang andyan ang hindi nakakalimot sa amin. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus. Tunay po, hallelujah, paging sa aking may bahay ng araw na kasama ko siyang nagmahal, hallelujah. Hindi siya po siya pinababayaan sa kanyang physical na pangatawan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin magmula sa financial, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Pedro Rosario
at sa pinagpalad buhay na patutuong yan. Amen? At bago po natin ibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, ating po muna ipanalangin mga minamahal. Amen? Ating pong coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat mahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong ibang lingkod. Hallelujah, maraming pong salamat mahal na Panginoon Jesus sa aming pong pagsasalusaluhan. Coffee break, amin pong idanadalangin ito sa iyo, malapang Jesus, na ito po yung barbasan upang magsilbing panggising sa amin pong inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion-trillion times sa magpalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, disobeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin po muling palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po magpatuloy mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po, ating pong beloved sister Lourdes de Guzman, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Joshua Villarus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakil ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobre paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo na ating beloved assistant Pastor Linasy Almeida. At ganon din po sa pong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga po sa atin lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito, pang luwalhatiin, pasalamatan ang ating pinagmamahal na Panginoon na kung paano nakilala ating pinagmamahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahalan dyan na nung hindi pa po namin nakikilala ating pinagmamahal na Panginoon, may karamdaman po ako sa aking tusil, mga minamahalan dyan na pag ako po ay kumakain, mga minamahalan dyan na mahirap lunukin na aking pagkain, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Nung panahon po na yan, mga minamahal, na 1993 po, mga minamahal, nasa Daco Sambales po kami, mga minamahal, andyan na. Yung karamdaman po na yan, mga minamahal, dala-dala po namin yan dito sa Pangasinan, mga minamahal. At talaga namayad po kami, mga minamahal. At andyan na, bali, 1995 po namin nakilala at pinagmamahal pag sa pamagitan po ng TV, mga minamahal. Dahil aking mala asawa na siya po ang unang nakapanood na ating balang nagawain, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, siya po yung masasabi ko po na wala ng pag-asa, mga minamahal. Siya yung aking problema noon, mga minamahal. Talagang hindi na po namin alam ang aking gagawin, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon. Ang aking malasawa na panood at ating balang nagawa, nandiyan na pinatutuo po niya sa akin na sinasabi na may Diyos pa pala nagpapagaling sa aking karamdaman, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na yung panahon po na yan, kasama ko po aking malain na salaman, mga minamahal. Nung marinig po niya ang sinasabi na aking malasawa, sinabi po niya sa amin dalawa na Lourdes, huwag ka maniniwala sa kanya. Nasira na yata yung ulo ng asawa mo dahil sa dami ng sakit, sabing ganun. Sumagot ulit yung aking malasawa, sabi po niya na totoo yung aking sinasabi. Ganitong oras, nag-umpisa na yung gawain sa TV. Ako naman po yung time na yun, binuksan ko po agad yung TV, mga minamahalan dyan po, naabutan ko po, mga minamahal, nag-umpisa na nga po. At nakita ko po yung ating kapatid na si Brother Danny Bangkil, mga minamahal, andyan na nadimupos po siya, mga minamahal. At ilang kapatiran ng ilang mga brothers ang mahawak sa kanya, ngunit hindi po siya naagapan, mga minamahal, andyan sa sobrang lakas niya, mga minamahal. At muli po nila itong hinawakan, mga minamahal, andyan po na at siya po ay nahawakan at nilans na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na nakita ko po doon, mga minamahal, at talagang gumaling ating mahal na kapatid, mga minamahal. Doon pa lang po naniniwala na po ako agad, mga minamahal. Ay maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon, sa pagkakataon po niya, mga minamahal. Patuloy po namin sinubaybayan ating balang na gawain dahil lang pagkaalam ko po sa Maynila lang po itong, mga minamahal. Ngayon po nung
sa patuloy po namin na panunod ating banal na gawain sa TV, may ginamit ating pinangmamahala pa isang kapatiran sa dako ng bagyo. Sumulat po sa amin na may gawaan dyan sa Bonifacio. Yun po yung nakalagay sa sobre mga minamahal. At kami po ay agad po namin pinuntahan yon mga minamahal. Andiyan po na pumunta po kami sa Bonifacio mga minamahal. Bali wala pong kapatiran doon mga minamahal. May mga tao doon na malapit sa pastoral. Sabi nila doon sa Central One, ginaganap ang kanilang Sunday, sabing ganun. At kami naman po ay gumawi doon mga minamahal. Andiyan na nung makarating po kami doon, tinanggap namin ating pinangmamahal ang Panginoon. Nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan na sa patuloy po namin na pagdalo mga minamahal, andiyan na kinahabagan po ako natin pinangmamahal ang Panginoon. Andiyan na sa unang dalangin na ating ginagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida ang mga minamahal. Mapasalamat po ako sa ating pinangmamahal ang Panginoon. Year 1995 po mga minamahal. Hanggang sa ngayon mga minamahal, talagang patuloy na pinag-iingatan natin pinangmamahal ang Panginoon. Patuloy na pinangahawakan. Kaya maraming salamat po sa ating pinangmamahal ang Panginoon. At ganoon din po, nagpapasalamat po ako mga minamahal sa ating pinangmamahal ang Panginoon. At yung panahon po na kami po ay patuloy naglilingkod sa ating pinangmamahal ang Panginoon. Nung panahon po na napakahirap pong mag-share mga minamahal. Nung panahon po na yun mga minamahal, na baby in Christ pa lang po ako mga minamahal. Hindi ko po alam ang mag-share mga minamahal. Bali, ang alam ko po sabihin mga minamahal, nung panahon na yun na sinisiran ko po ako malain na salaman mga minamahal. Sabi ko lang po mga minamahal noon dahil hindi ko pa po nababasa ang Biblia mga minamahal. Ang sinasabi ko lang po doon mga minamahal na dahil nung panahon po na yun mga minamahal, nagbakasyon po ako sa Nueva Ecija noon mga minamahal. At yung panahon po na yun, nagbakasyon na aking mga kapatid mga minamahal. Ngayon po nung panahon po na yun mga minamahal, nasa pag-aayuno po ako mga minamahal na nakaranas po ako ng hindi ko po alam yung pag-aayuno ng mahaba mga minamahal, ngunit may mga gagawa po tayo na nagsusubaybay sa atin mga minamahal na bago po ako umuwi sa Nueva Ecija mga minamahal, nakaranas po ako na pagpapasting ng mahaba mga minamahal. Andiyan na nakapagpapasting po ako ng 4 na araw, 3 araw, mga minamahal. Straight po yun, mga minamahal. Ngayon po na pilit po akong pinauuwi ng aking mahalain na salaman. Ngayon po nung hindi ko po talaga alam ang pag-share mga minamahal. Ang alam ko lang po sabihin mga minamahal nung nakaharap po aking mahalain ng mga minamahal, sabi ko pong gano'n na ang Jesus Miracle Crusade nagpapagaling, sabi ko pong gano'n. Yeah, praise the Lord. Ang Jesus Miracle Crusade, totoo ang Diyos doon. Praise the Lord. Ang Jesus Miracle Crusade, naghihimala. Yun lang po yung aking binanggit ng panahon na yun, mga minamahal. Dahil habang nagsishare po ako, talagang iyak po ako ng iyak, mga minamahal, dahil mahirap pong, dahil sa baguhan lang po ako ng panahon na yun, mga minamahal. Ngayon po, nung aking malain na salaman, sabi niya sa akin, ano ba nangyayari sa anak ko nito, sabing ganun. Tapos ang sagot naman po niya, oo na, sabing gano'n na aking malain ng mga minamahal. Bali, na aking malain na, dito po siya nagpabautismo mga minamahal. Dahil sa taga-Nueva Ecija po siya mga minamahal, dito po siya nagpabautismo. Panahon po na yun ay krusada mga minamahal. At ang sumunod po aking mga kapatid mga minamahal. Talagang, aking mga mahal na kapatid, mga minamahal, ay talagang napakahirap akayin, mga minamahal. Talagang, ngunit yung panahon po na yon,
Bali, 3 po yung aking mahal na kapatid na nabautismuhan sa iba-ibang outreach, mga minamahal. Dahil nung aking mahal na kapatid, nabautismuhan po yan doon sa Solano, Isabela, mga minamahal, na nagkaroon po tayo ng krusada doon sa Solano, Isabela, mga minamahal. At doon po siya napabautismo. At nalihans pa sila na ating bilabit mahal na pastor nung panahon na yun, mga minamahal. At ang aking mahal na kapatid na lalaki po, dito siya nabautismuhan. Ngunit nung panahon po na yun, mga minamahal, nandun po ako sa Nueva Ecija, doon po ako nakatira, mga minamahal. Talaga yung pag-uwi po namin na yun, talaga nag-iisa ang aking malayan, mga minamahal. Wala pong sumusuporta sa aking malayan ng panahon na yun, mga minamahal. Bali, ako po yung nagtrabaho, yung mga anak ko po yung siyang nag-alag sa aking mga malayan noon. Kaya po yung mga pagsubok na naranasan ko, mga minamahal, sa mga kapatid ko habang nagtatrabaho na inalagaan na aking malayan. Salamat, mga minamahal. Talagang, tapos po, nasabay pa po yung ating mahal na pastor nagpunta sa Mindanao, mga minamahal. Grabe yung pag-uusig po yung naranasan po namin doon. Bali, tahimik lang po ako, mga minamahal. Yung mga taga Nueva Ecija, mga minamahal, na kinakatsaw po nila ako, sabing gano'n na yung panahon po na yung mga minamahal, nasa panahon po ako napalalamig, mga minamahal. Ang mga tao doon, sinasabi nila, ang pastorin yun, hindi na lalabas ng Mindanao, puputulan na ng ulo, sabing ganon. Tapos nagkatawanan sila, mga minamahal. Hindi ko po tinignan yun, mga minamahal. Marami po nagsasabi na ganon ang mangyayari sa pastorin niya, pati yung mga kasama niya, sabing ganon. Talaga hindi po ako tumingin doon, mga minamahal. Patuloy pa rin po ako na naglilingkod sa ating pinagmamahal na Panginoon dahil may trabaho po ako noon. Linggo lang po ako dumalo, mga minamahal, dahil ang aking mga mahal na anak noon. Maliliit pa, mga minamahal. Andiyan na naranasan ko po na nagtrabaho sa malayo at yung aking mahal na anak, naiwan sila. Ngayon po habang nagtrabaho ako sa malayo, na naginip po ako sa aking mga mahal na anak. Nung makita ko po yung mga minamahal na kinabahan po ako, mga minamahal, huminto po ako sa pagtatrabaho, umuwi ako sa Nueva Ecija, mga minamahal. Diyan na nakita ko po yung kalagayan ng aking mga mahal na anak at pati aking malayan. Salamat, mga minamahal. Talagang maawa po kayo. Ganun po yung mga sinabi na nangyari po sa amin doon, mga minamahal. At talagang aking mahalanak, mga minamahal, talagang hindi po kaya ipagtanggol na aking malay na aking mga mahalanak, mga minamahal. Kaya ako po nandoon. Huminto ako sa aking pagtatrabaho, mga minamahal. Bali, nagtrabaho ako doon sa malapit lang po sa aking malay na mga minamahal. Andiyan na pag-iingit natin pinagmamahal na Panginoon. Na humihingi ako na tao sa ating pinagmamahal na Panginoon. Patuloy kami panghawakan. Sabi ko pong gano'n. Andiyan po mga minamahal na talagang nagkaroon po kami ng pagsubok na matindi doon, mga minamahal. At yung last na yon, mga minamahal, ginamit natin pinagmamahal, Panginoon, na aking mahal asawa, pinuntahan niya ako doon, mga minamahal. At bago po ako umalis doon, humingi ako ng tawad sa aking mga kapatid, bawat isa sa kanila, mga minamahal. Yun lang po at nakauwi na po kami dito, mga minamahal. Ngayon po habang patuloy po ako naglilingkod sa ating pinagmamahal, Panginoon, na talaga iniiyak ko po sa ating pinagmamahal, Panginoon, kaligtasan ng aking mga mahal kapatid, mga minamahal. Lagi silang kasama sa aking panalangin, mga minamahal.
Ngayon po mga minamahal, itong huli na ito mga minamahal, aking mga kapatid mga sabi ko po sa ating pinamamahal na Panginoon, panghawakan niya po ako mga minamahal dahil aking mahal kapatid niya. Talaga hindi po nila alam ang kanilang ginagawa mga minamahal. Dinadalahan ko po sa ating pinamamahal na Panginoon na panghawakan ako. Huwag ako pababayaan sa matinding pagsubok nito. Sabi ko po sa ating pinamamahal na Panginoon. Tanga, aking mga mahal na kapatid, mga minamahal talagang ang kaaway na yung Diyos ay galit na galit po sa akin, mga minamahal. Kaya sabi ko po sa aking mga asawa na tulungan ako sa panalangin na wag akong bigyan ng pagsupok na hindi ko kakayanin. Sabi ko pong gano'n, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nakagawa na hindi maganda aking mga kapatid, mga minamahal. Talagang narinig kami ng mga kapitbahay, mga minamahal, dahil sa sobrang pag-aalala ko sa aking mga kapatid, mga minamahal. Dahil ang aking mahal kapatid, sa magulang ko lang nakasandal, mga minamahal. Pinapayuhan ko po aking kapatid, mga minamahal. Wala na siya patutunguhan, kundi dito lang po ang nais niyang puntahan, mga minamahal. Tapos, yun nga po, may ginawa siya, mga minamahal, na bawal sa kanya, mga minamahal. Yun ang ikapapahamak niya, mga minamahal. Talagang sobrang pag-alala ko sa aking mahal kapatid, mga minamahal. Well, nagpapasalamat po ako sa ating mamahal na Panginoon ng andyan na aking malasawa na hindi siya tumitigil sa pag-a-advise sa aking mga kapatid, mga minamahal. Andiyan na aking mga kapatid, mga minamahal, ay sumusunod sa aking mga asawa, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa patuloy na pag-abay at pag-iingat niya, mga minamahal. Andiyan na ang aking mga kapatid habang kinakausap niya, mga minamahal, naging kalmado aking mga kapatid. Andiyan na laging sinasabihan niya tungkol sa salita ng mahal na Panginoon. Habang binabanggit po niya sa aking mahal na kapatid, andiyan na hindi siya sumasagot, hindi siya wala siya ibang ginagawa, basta nakikinig lang po siya. Kaya maraming salamat po sa ating pinamamahal na Panginoon sa pagkakatupong niyan. Kaya maraming salamat po sa ating pinamamahal na Panginoon sa pagpapalang spiritual, pagpapalang. Kaya hanggang dito na lang po lahat po ng kapurihan at salamat ay para sa ating pinamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Lourdes de Guzman at sa pinagpalad buhay na patutuong yan. Amen. Sa ating pong mga beloved na baguhan. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, huwag po tayong matakot mag-share, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mangamba kung ano yung ating sasabihin, mga minamahal. Amen? Magtiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat sinabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, siya po ang magsasalita para sa atin. Amen? At wag lang po tayong matakot, mga minamahal. Amen? Ganapin natin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At kung meron po tayong mga loved ones, mga minamahal, sabi nga po, na nais nating ilapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ano bang ginawa ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal? Amen? Araw at gabi sila'y nanalangin, mga minamahal. Amen? Nag-ayuno. Amen? Ilang beses, 30 days, 20 days, 60 days, 90 days, mga minamahal. Amen? Talagang dahil sa extreme sacrifice
ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo naririto pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung meron tayong mga loved ones, mga minamahal, nais natin silang masave. Amen? Magsakripisyo din, mga minamahal. Amen? Extreme sacrifice din po, mga minamahal. Amen? Kailangan natin gamit ang ganapin. Amen? Yung kalooban. Kung ano man ang pinag-uutos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong ganapin, mga minamahal. Ating pong gawin kung ano po, yung ano po ang pinag-uutos na ating gagawin na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? At maghintay lamang, mga minamahal. Amen? Huwag magmadali, mga minamahal. Sapagkat darating din, mga minamahal. Amen? Ang time. Amen? Ang panahon sa tamang oras, mga minamahal, na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ibibigay din po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon yung ating idinadalangin sa Kanya. Amen? At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig na mapanginaw pala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Joshua Villaruz, praise the Lord. At kung hindi pa po handa ating beloved kapatid, atin po munang ibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Sabangan, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating po na pong binibigay mga minamahal. Amen. Nakanda na po ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sundan po ng ating pong beloved Sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdakila, pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Na pinuso sa akin, di pinapabot na aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, ating beloved Bumadir, sa kanilang beloved children, sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyo mga minamahal na kapatiran at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na pinapabot ang aking pagbati ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat ko ng oras sa inyo. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-una sa pag-iingat sa amin sa punong aking mga mahal sa buhay. Lalo sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat. Bagaman hindi namin siya kasama physically, subalit ang mapagpala at mapag-ingat na kamay ng ating pinakamamahal Panginoon ay hindi nalalayo sa Kanya. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal Panginoon dahil sa mga time na nagkakaroon ng karamdaman ng aking beloved mother ay talagang nariyan na sa tuwing pagtawag niya sa ating pinakamamahal Panginoon, pananalangin, mga minamahal ay nariyan na ibinibigay ang katugunan, kanyang panalangin, yung mga karamdaman pinagagaling, mga minamahal. Isa na sa kanyang naranasan ay nung sa kanyang pagtrabaho dahil sa kawalan ng pahinga ay namamaga yung kanyang buong katawan, mga minamahal, nahirapan siyang kumilos at umabot na sa kanyang mukha, sa kanyang ulo, kaya yung kanyang amo ay nag-alala na sa kanya. Minabuti na dali siya sa ospital, siya may blood test, anong karamdaman na ang meron siya, siya magamot, mga minamahal. Nung time na yon, after namin siya makuusap, ang ginawa lamang namin ay nanalangin kami sa ating pinakamamahal Panginoon, sumingi ng kahabagan at ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang at nagtiwala lamang sa ating dakilang Diyos. At nung after siyang may blood test, mga minamahal, ay ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman. At simula nung araw na yon, siya pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoon. Purihin ng ating dakilang Diyos at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-supply sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Ni isang beses ay hindi namin naranasan na nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin sa ating dakilang Diyos sa paggabay niya sa akin sa punong aking mga kapatid sa aming pag-aaral, sa katalinuhan at karunungan na ibinibigay niya na siya ang aming nagagamit. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay patuloy na kinakabagan at ginagamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kaya lahat ng kapurihan pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz at pinagpala at buhay na patutungya. Amen. Kahit kailan, hindi nagkukulang ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Hindi po nagkukulang. Amen. Mga man tayo ay nagkukulang, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon, tayo po ay laging talagang inuunawa, mga minamahal. Amen. At laging nagkukulang, may paalala. Amen. At laging ang ating nakilang Diyos, sabi nga po, mga minamahal, amen, binibigyan tayo lagi ng pagkakataon, amen, na tayo po ay makapagsisi, makapanumbalik sa Kanya, mga minamahal, amen. Kaya mga minamahal, sabi nga po, mga minamahal, tayo po ay laging maglingkod ng tapat sa ating pong pinakamalapit. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, amen, malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ating mga loved ones na sa ibang hindi natin kapiling, malayo sa atin, mga minamahal, amen. Isa lamang ang ating malalapitan, amen. Ang ating mga loved ones, pag tumawag, merong karamdaman, mga minamahal, sinong ating lalapitan? Amen. Sinong ating tatawagan? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakaanda na po ating pong beloved Sister Christine Bigaong, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabutin po ka ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabuti po ako ng pagbati sa kanilang beloved children, sa beloved Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran baguhan man po datihan, sa mga live webcast viewers. Madaling araw na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na po yung Jesus sa kahabagan po niya. Isa po yung abang lingkod na kinahabagan upang makapaghayag po ng mga kabutihang ginawa na ating pinakamamahal na po yung sa aming buhay. Sariwain ko po yung kabutihang ginawa na ating pinakamamahal na po yung sa abang lingkod. Tunay nga po nung ako po nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po yan na lumabas po yung maliliit na rashes po. At tunay nga po na sa mga palad ko at sa aking mga paa, ang lumabas po na rashes, hindi maliliit, kundi kasing lalaki po ng butil ng mais. Tunay nga po bilang isang bata po, nariyan po yung hirap na naranasan ko that time dahil magkahalong half day at kati po yung naramdaman ko that time na nariyan po na yung aking beloved loved ones po, sinusubuan na po ako, hindi ko na po kayang maligo mag-isa that time. Nariyan po na dinadala po nila ako sa mga doctors at binibigyan po ako ng mga resetang lotion tsaka mga tabletas. Ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Tunay nga po na pati sa mga albularyo kami po lumapit na po. Ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako'y napadako po sa banilagawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nung ako'y nabautismohan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po na pinagaling po yung abang lingkod na tunay nga po dati-rati po bawal po sa akin lahat ng mga malalansang pagkain. Ngunit ngayon sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nakakain ko na po lahat po ng naisin kong pagkain. Kaya pinagpapasalamat Praise ko po the sa Lord, ating amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga rin po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang pagbibigay po ng may katapatan ay talaga pong susi ng pagpapala. Hindi lamang po financially, ngunit triple blessings po talaga dahil maging po sa pag-iingat po dahil po one time po naka-encounter po ako ng aksidente po. Muntik na pong aksidente dahil po yung that time po pauwi na po ako na sumakay po ako ng jeep. Yung jeep po pala na aking sinakyan, sobrang bilis po pala. Na doon sa part po na double highway at pababa po, na rin po na sa hindi inaasahang pangyayari nawalan po ng brake yung aming sinasakyang jeep. Dahil nung tinignan ko po yung driver na dapat na babagal na po kami, tinignan ko po yung paa niya, apak po siya ng apak sa brake, ngunit hindi po kami tumitigil. Na rin po na naisip ko lamang po na wala na pong brake yung aming sinasakyan na jeep. Tunay nga po na that time po, tinabahan po yung abang lingkod, ngunit ipinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga pangaran na ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan kayo, sigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, Praise hallelujah, the Lord, Jesus amen. name. Tunay nga po that time,
patuloy yung pag-review ko, pagsambit ko po ng mga katagang yan. At nakapikit na po yung abang lingkod na nariyan po na ibinigay ko na po sa ating pinakamamahal na po yung Jesus, yung pangyayari po yun na no, habang nakapikit po ako na tunay po naramdaman ko po na unti-unti pong bumabagal yung jeep namin sinasakyan hanggang sa ito po yung huminto. Narin po yung pagliligtas sa amin ng ating pinakamamahal na po yung Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na po yung sa himala po niyang yan. Narin po nagpapasalamat din po ako sa kahabagan na ating pinakamamahal na po yung Jesus sa pagpapala niya dahil na sariwain ko po noon po kami po talaga po ang pagdalo sa banal na gawain ay para struggle po sa amin lalo na po sa pagbiyahe dahil po unang-una po sa pamasahe po, pangalawa po sa masasakyan lalo na po pag overnight service dahil po dun sa may part po sa amin pag umabot na po ng 7 p.m. wala na pong mga jeep or buses po na papunta dito sa San Carlos, kahit tricycle po wala po. Tunay nga po naghihintay po kami ng mga big buses po katulad po ng mga 5-star. Nariyan po na minsan po umaabot po kami ng 10 or 11 p.m. po sa paghihintay po para makadalo po ng overnight service. Nariyan po na that time po, nariyan po yung mga pangaral po sa banal na gawain natin pinakamamahal na po yung Jesus na sa dumalo lang ng dumalo, magtiis, magtiwala sa ating pinakamamahal na po yung Jesus. Tunay nga po, yan po yung ginawa po namin at hindi po kami naglikat na umasa magtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus na balang araw. Hindi kami forever na ganun ang kalagayan namin dahil alam na yung Panginoon ay mapagpalang Diyos. Tunay nga po at na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay nga po before po mag-pandemic, nariyan po na ang pagpapala po na ating pinakamamahal na sa laging on time dahil po before mag-pandemic na nagkahirapan po sa pagbiyahe. Nariyan po na ipinagkalo po na ating pinakamamahal na Jesus yung sasakyan po na masasakyan po namin sa pagdalo sa panagawa na ating pinakamamahal na Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pang-araw-araw po namin pangangailangan na tunay nga po hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na totoo ang mga salita na ating pinakamamahal na Panginoon na araw-araw po bago po ang pagpapala na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po ang lahat-lahat po ng pagpapala na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit higit po yung spiritual po na pagpapala na patuloy kinakahabagan yung abang lingkod magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang maawit. Kaya ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuon na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang grabing pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga anak. Amen. Amen. Pag ating pinanghawakan ang pangako ng mahal na Panginoon. Sabi na ating mga kapatid, kami naniniwala, bagamat nandun ang struggle sa pagdalo. Amen? Nandun yung problema. Pero hindi sila tumigil na magtiwala sa salita at pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi nila, hindi kami mananatili sa ganitong kalagayan. Isang araw, bibigyan kami ng pagpapala ng Diyos. Hindi sila nagkamali mga minamahal. Ngayon, lubos sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mapapalad ang sino man nagtitiwala sa Diyos. Amen? At isa pa mapulat, ako po bumati sa magandang umaga sa ating pumami naman ng mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa umagdamagan na ating pong banal na gawain, overnight prayer dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito po pinanguna po natin pong ginagalang at Evangelista Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinasiwang po natin pong beloved order preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating Brother Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po magising at ating patuloy na mapakinggan ang mga
pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the side of the Lord, the city of a great King. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the You see what it's all about. There was a sound coming up with the upper, where the Holy Ghost people down. Just like a roll on a mighty wind. And the wind can do what Pentecost. Is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. I want to tell the one, Lord, look at me. Oh, love, look at me. Glory. When there's nothing else could help. Love, look at me. I want to tell the one, love, look at me. Oh, love, look at me. When there's nothing else could help. Love, look at me. I was sinking deep in sin, but on the peaceful shore, brilliantly standing within, sinking to rise no more. That the master of the sea held my spirit right from the waters of the king. Now safe am I want to tell you one love, look at me. Oh, love, look at me. When there's nothing else could help. Love, look at me. I want to tell you one love, look at me. Oh, love, look at me. When there's nothing else could help. Love, look at me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay makaupo na po at manatiling kising ang bawat isa mga minamahal sapagkat napakahalaga na ating pong mapakinggan ang bawat pasasalamat na binabanggit o sinasabit nila ng ating pong mga minamahal na kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkakalo sa ating mga kapatid, ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating pong beloved sister Alma Milo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nakukuha lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Pangalawa ko ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, mga manudalian. Ako'y mababati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang nagbigyan muli ng pagkakataon upang ipayag din kung paano ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa damuhalang relihiyon na aking nakagisnan. Nung unang pagdalo ko rito sa gawain na to, talagang nandyan din na hindi rin ako naniniwala sa mga patutunan nila dahil sabi ko noon, lahat ng mga nagsasalita sa harapan ay iniisip ko noon ay mga binabayaran dahil lalo-lalo na sabi ko sa kanilang mga patuto dahil napaka-imposible na ang kanilang mga sakit ay gumagaling na hindi sila gumagamit ng gamot, samantalang yung kanilang mga nababanggit na mga sakit nila ay napakalulubha. Sabi ko, sila ay mga may sakit na cancer, mga bulag, mga pilay ay nakakalakad, nakakakita sila. Samantalang sa pananampalataya lang sila gumagaling. Kaya nung una talagang inuusig ko rin itong gawain na ito. Ngunit ako'y sadyang kinhabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maniwala at magtiwala sa kanyang banal na salita. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y sa mga pinili niya upang maglingkod sa kanya. Kaya nung di naglaon talagang nandyan na sinundan tong gawain na to hanggang sa sabi ko sa aking sarili, nanalangin din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo ka sa gawain na yan, sabi ko, sa nagbabago ng isang tao, sabi ko, sa isang katulad ko na makasalanan, sabi ko, baguhin mo ako. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa tuloy-tuloy akong dumalo, hindi ako naglingat sa aking pagdalo. Talagang nandyan na totoo ang gawain na ito dahil sa hindi nagtagal ang aking mga vision noon, talagang yan po ay unti-unti nang inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo na yung pagtayo ko sa pagsusugal ko noon, talagang nandyan din na talamak din akong tagataya ng luto noon. Talagang 3 times na sa isang linggo, talagang yan din po ay 3 bis din ako na tumataya dyan. Kaya ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na inalis niya sa akin yun. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na sa katagalan ko sa paglilingkod, nandyan na hindi niya talaga ako iniwalayan, hindi ako talaga binitawan. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa nagtagal at naglupay-pay din ako sa aking pananampalataya. Nandyan na ako'y nanghina sa ating pananampalataya dahil ang ginawa ko noon talagang sa katagalan, medyo sabi ko, nanghina ako. Talagang ang aking pagdalo noon talagang binawasan ko. Yung kabilin-bilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay ginawa ko lang na 1 beses na lang. Nag-Sunday Christian po ako noon. Talagang nandyan na patuloy kong ginagawa na ang paglilingkod ko ay sa linggo lang. Nandyan na pinalalahanan din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na ayaw niyang manghina ako sa aking pananampalataya. Nandyan na nagkaroon ako ng mataas na high blood noon. Talagang na mild stroke pa ako. Talagang isang linggo ako sa ospital na nakaratay, na nandyan na pinayuhan na ako ng doktor na mag-maintenance na lamang dahil hindi napakataas po ng aking BP noon. Kaya hanggang sa kahit na ako'y nasa ospital, talagang nandyan na ang aking BP noon ay hindi stable. Kaya nung nagpasya ako na lumabas na lamang sa ospital, na sabi ko na doon na lang ako magpapagaling sa bahay. Ngunit sabi ng doktor, talagang nandyan na papayagan kita, ngunit itong resita na ibibigay ko sa iyo, ito'y habang buhay mo lang
inumin habang ikaw ay nabubuhay dahil baka sa pangalawang stroke mo, baka yan ay ikakitil na yung buhay, sabi niya sa akin. Kaya bilang tao, talagang binigyan muna ako ng isang buwanan na maintenance hanggang sa nakauwi ako ng bahay. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya talaga pinahintulutan ako yung mag-maintenance dahil sa isang linggo ko lang na pagtitik ng gamot na yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na mawala ako sa kanyang pananampalataya dahil sa tuwing inom ko ng gamot na yun ay nahihirapan pa akong huminga. Yung dibdib ko po talagang nandyan na parang pinipisil siya. Sa tuwing hihiga ako na gusto lang nakatahiyay ako, ayaw niya ako nang nakatagilid. Sa tuwing inom ko ng tubig, bawat lunok ko, yung po ay kusang ibinubuga ko, kaya hindi ko maintindihan hanggang sa bumalik na lang ako doon sa doktor na nagreseta sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma yung gamot na binigay mo sa akin dahil ako po nahihirapan, sabi ko sa doktor na yun, na dahil sa tuwing sabi ko, nahihirapan po ako, sabi ko, hanggang sa tinignan niya uli yung BP ko, sabi niya, sa pag-inom mo ng ilang araw ng gamot, talagang ganun, hindi pa rin stable yung BP mo, sabi niya, talagang mataas pa rin, sabi niya sa akin. Kaya binigyan niya ako ng ibang gamot na aking inumin, na ibang brand. Ngunit talagang bago ko umuwi ng bahay, yun po'y talagang napaisip sa akin ang aking kahinaan sa paglilingkod, sa aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ko nung muli akong nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon, total sabi ko noon, Wednesday service, mag-umpisa ukuli sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, bagamat ang overnight, talagang ganitong overnight, talagang hindi niya ako pinapayagang mag-overnight dahil yung magpuyat, sabi niya, isa yan sa mga bawal na wag kang magpuyat kasi baka imbis na bumaba yung dugo mo, yun po ay tataas, sabi niya sa akin. Ngunit sabi ko, talagang nandyan na nanampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibabalik ko talaga yung aking unang pag-ibig sa Kanya. Hanggang sa inumpisahan ko ng Wednesday, hanggang sa dumating ang overnight, nag-overnight ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin. Ang aking kabalisahan ay ilalagak ko sa iyong paanan. That's right, amen. Pagalingin mo lang muli ako sa aking physical na pangatawan, muli akong maglilingkod sa iyo hanggang sa yung pangako na yon ay sinunod ko at napaisip sa akin ng ang sinabi ng ating beloved na pastor na hindi wag tayong lumigat sa gawain, kaya sinunod ko yun sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon talagang nandyan na pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord, amen. Hindi ko ininom yung gamot na yun. Makikita nyo naman ang mula 2011 hanggang ganito, talagang tuloy-tuloy kong ginawa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ganitong malapit ng pagtatapos ng taon na nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpabaya sa atin. Talagang nandiyan na dumaan ang pandemya. Nandiyan pa rin na tayo'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin ng pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa aking beloved na asawa, sa aking mga beloved anak. Talagang nandyan na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuon na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang tayo po lahat ay pinagpala dahil yung grabing namatay, nagkaroon ng mga COVID-19. Amen. Sabi nga ng datos, mga minamahal, 4 million plus
ang nagka-COVID sa Pilipinas. 65,000 ang namatay. Grabe, ang dami niyan. Amen? Pero tayo mga minamahal, ay pinag-ingatan at talagang in-spare na mahal na Panginoon na tayo po mga minamahal dumara sa mga bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po malaking dahilan upang tayo po mga minamahal ay magpasalamat sa Diyos. Amen? At sometimes sinasabi natin, parang hindi ko feel magpasalamat sa Diyos. Amen? Tinatamad tayo. Sabi naman ng Pastor, kung ikaw ay tinatamad magpuri, lalo ka magpuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang bupagkado sa ating mga kapatid, ating beloved sister Alma Milo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganin din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakapamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang po sa inyo ang buhay ko nung ako po ay dalaga mga minamahal. Andyan po na, nung mga time na yun na dinala po ako ng aking mahal na uncle dyan po sa dako ng Manila. Andyan po na natuto po akong magsuot ng walang kabanalan mga minamahal, mabarkada. Andyan din po na doon na po ako unti-unting nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nakalimutan ko na rin pong dumalo mga minamahal. Sa tuwing inaaya po ako ng aking mahal na ina, andyan po na talagang inaayawan ko po mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagkaasawa po mga minamahal, andyan po na yung buhay na talaga pong hinahanap po sa aming pamilya dahil po yung aming mahal na ama noon po, andyan po na punong-puno po siya ng bisyo mga minamahal. Yung kasaganaan na nais ko pong maranasan, andyan po na talaga pong nung ako po yung nagkaasawa, andyan po na naranasan ko po yan mga minamahal. Andyan po na dahil sa sitwasyon kong yun mga minamahal, talagang nakalimutan ko po ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na isang araw po mga minamahal, andyan po yung asawa ko, yung unang asawa ko po, andyan po na siya po ay biyahero po dyan po sa Pampanga mga minamahal at binalita po sa akin na tinawag po nila sa akin na siya po ay nadisgrasya mga minamahal at yun din pong araw yun ay siya po ay nakomatos mga minamahal. At nung pumunta po kami sa ospital, dyan po na yun din pong araw ay siya po ay binawian po ng buhay mga minamahal. Talaga pong napakasakit po sa akin ang sitwasyon yun mga minamahal dahil 5 months pa lang po akong buntis sa aking mahal na anak na panganay mga minamahal. Andyan po na talagang hindi ko po talagang nagtatanong po ako sa aking sarili bakit nangyari sa aking buhay ang ganung masyadong salimut na nangyari sa aking buhay dahil buntis po ako noon mga minamahal, 5 months pa lang po yung tiyan ko. Andyan po na paano ko bubuhay ng batang ito mga minamahal at andyan po na sa murang edad ko po dyan po na ako po'y maaga pong nakapag-asawa mga minamahal. Andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi pa rin po niyo ako pinabayam dahil binigyan niyo po ako ng mga mahal sa buhay na andyan po na nagko-comfort sa akin mga minamahal. Nalakasan ko ang aking loob para sa aking mahal na anak. Andyan po na noong mga oras na yun talagang ang aking mahal na talagang patuloy niya po akong sinasabihan na maglingkod ka na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil paalala yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan ka ng asawa na talagang hinahanap mo ang kasaganaan na buhay. Subalit nakalimutan mong dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi niya. Kaya noong mga oras na yun, dyan po na unti-unti na po akong bumalik sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na yung iniisip ko po na kung paano ko bubuhay ng aking mahal na anak. Andyan po na, ang mahal na Panginoon po ang nag-provide po nun mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Yung mga relatives po namin, andyan po na
mayroon pong nagpro-provide po ng gatas, diaper, at nung siya po ay mag-aaral na po ng daycare, andyan po na may sumagot po ng 2 years monthly tuition po niya, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Gusto ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lamang po yan, mga minamahal, dahil nung mga oras na yun talagang na-overwhelcome ko po yung pangyayaring yun sa aking buhay. Subalit, sa ngayon, andyan po na, doon ko po na-realize na ang plano ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay mas the best pa sa ating pinaplano, That's mga right, minamahal. amen. Dahil po, yung asawa ko pong una talagang dyan po na binabawalan niya po akong dumalo. Subalit, sa oras na ito, ako pinagkaluban niya ng asawa na dyan po na talagang hindi niya po ako pinagbabawalang dumalo po sa ating gawain, mga minamahal. Amen. At andyan din po na yung aking mahal na asawa dyan po, nung araw po na ako po ay nag-aalay ng ayuno dahil nagpaalam po ako nung mga panahon yun na babalik na po ako bilang mga awin. Dyan po na talagang sinuportahan niya po ako dahil sinasamahan niya po ako mag-stay in ng mga panahon yun. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na, bagamat nandyan yung mga pagkukulang, mga kasalanan na nagawa natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, yung mga panahon yun, doon mo marirealize na ang mahal na Panginoon ay ayaw kanyang mawala sa kanyang Praise the Lord. banal na gawain. At dyan po na, doon ko po naisip na napakapalad ko pa rin po, mga minamahal. Amen. Lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako dahil nung ilang buwan pa lamang po, ay nung mga nakaraang buwan po, andyan po na talagang nakaranas po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal. Halos araw-araw ko po yung nararamdaman, mga minamahal. Hanggang sa isang araw din po na talagang hindi ko na po kaya yung pananakit ng aking tiyan dahil pinagpapawisan na po ako ng malamig, nahihilo na po ako at nasusuka, hindi rin po ako makakain, mga minamahal. Hanggang sa nagdesisyon po kami ng aking asawa na magpa-check up po, mga minamahal. Alam niyo po nung mga nabalitaan po ng mga kapitbahay namin na ako po ay nakakaranas na ganung sakit. Sabi nila, may sakit na yung ulcer dahil fasting ng fasting, sabi nila. Subalit hindi po ako nakinig, mga minamahal. Hinayaan ko na lamang po sila dahil ang pagpapasting po ay kalubuan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nung mga oras na yun, nung ako po yung nagpa-check up, dyan po na sinabi ko po yung mga nararamdaman ko at ang sabi ng doktor, ititest daw po nila ako sa sa H. pylori po, yung para sa ulcer po, mga minamahal. Andyan po na, nung naghihintay po ako ng result sa labas po ng laboratory, andyan po na ako po'y nagpupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord, amen. Humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na, nung lumabas po yung result, ang sabi ng doktor, negative ka sa ulcer, sabi niya. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan, ang nararamdaman mo niya ay simpleng kabag lamang po, sabi niya, mga Praise minamahal. the Lord, amen. Pinagpapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako dahil hindi man ako karapat dapat bilang isang mangawit. Ako'y patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord at God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. At sometimes, mga minamahal, tayo po nag-aaborito, tayo po mga minamahal ay talagang nandiyan na talagang kinakabahan, nakakaramdam tayo ng takot kapag meron tayong mga nararamdaman. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, kapag tayo po ang mga minamahal ay nagtiwala sa Diyos, sabi nga siya yung ating Diyos na nagpapagaling sa atin. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay sometimes gumagawa ng kalabang malapay. Sabi nga nung ating mga kapatid, nagpa-fasting, sabi, kaya sumasakit ang tiyan yan dahil na-ulcer na sa kapapasting. Ang paggawa ng kalooban ng Diyos ay hindi mo ikakapahamak. Amen. Ang paggawa ng kalooban ng mahal na Panginoon, ikabubuti yan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sabi nila, kapag ikaw ay leukemia, may karamdaman leukemia, huwag ka magpuyat. High blood ka, huwag ka magpuyat. Pero nakita niyo mga kapatid natin na talaga pinagpalat, inuna at walang takot na sinunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. May leukemia, pinagaling. Yung kanilang karamdaman na high blood, nagpupuyat sila, pinagagaling mahal na Panginoon. Bakit? Inuuna natin
ang kalooban malapay noon. Naniniwala tayo sa mga pangako ng Diyos, sa mga salita na malapay noon. Amen? Kaya ngayon sabi ng awitin, whose report shall I hear? Kaninong report ang aking pagkikinggan? Ang sinasabi ng tao o sinasabi ng malapay noon? Ang ating susundin mga minamahal, yung sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising po tayo mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkatlo sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Abigail Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord. Prampi ng kapataas na papupuri, pagluwati, pagdigil sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Ako'y napapabod ng dobleng paggalang pagpati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will Estrada Alameda. Ganun din po sa mga dinil mo malimutang at turo ng ating beloved sister Pastor Lina Alameda. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Pangisiwan natin brother Ordain Preacher, Brother Buminig, kanilang pong minamahal na anak, Sister Vince Near, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo ng pong minamahal na kapatiran, ako po napapapun ng sa magpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Ako napupuri na po salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kinabigyan muli ng pagkakataon na ipayagang ng kabutihan sa akin po. Ako napupuri na sa salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. May back year March 21 ako pinakaras ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlaso ng ilo ng ina. Nandiyan po na nagdesisyon po ako na magpatingin po sa amang milot kung may pila ba o wala yung aking likod. Nandiyan po na katapos po ng Panginoon minamahal, meron pong pila yung aking likod minamahal. Nandiyan po na wala pa rin pong gagalingan, nandiyan po yung lagnat minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko dahil gusto na pinakamamahal na pang Jesus na bumalik po ako sa pagtidala. Yan po minamahal, bumalik po ako ng April 4, 2021, ulit supper po yan. Ako'y nagsising ng pupuri sa ating pinakamamahal po Jesus. Yung aking trangkaso pong minamahal at hindi system pong pinagaling ng pinakamamahal po Jesus. Yan po na ako din po yung napapustimos sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal po Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stampong pinagaling na pinakamamahal po Jesus. Amen. Lubos-lubos kaya pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa ako napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus way back year June 17, 2022 ako dyan po na before po mag-govern year yung minamahal nandiyan po na nangilo ng ina pong minamahal dahil pinilit ko pa rin pong dumalo sa Diyos sa ating pinakamamahal pang Jesus. Pagkapasok ko dito po minamahal niyan po na pinapalakas ako ng pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po na tunay na napapagaling ang ating pinakamamahal Jesus. Amen. Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandiyan po na hindi lang po niya minamahal na pagkatapos po ng practice ng sabang minamahal, diriso po sa bahay, nandiyan po na kasama ko ang aking klase minamahal. Praise the Lord. Nagluto po minamahal sa performance task para po sa isang major subject minamahal. Diyan po na pagkatapos po ng pagluto minamahal, ako po nakaranas ng lagnat minamahal. Hindi ko namamalayan po yung minamahal. Kaya pinili ko pa rin pong dumalo sa Sunday service. Nandiyan po na yung papupuri po minamahal na sa ating pinakamamahal Jesus niya. Nandiyan po na pinapagaling na kung pinakamamahal Jesus po lamang. Lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa pag-iingat, paggabay sa aking buhay minamahal. Ako napupuri na po salamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa pag-provide ng aking pangangailangan araw-araw at pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking exam minamahal. Lubos-lubos kaya pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil hindi kami pinapapayaan at ganun po sa aking pag-aaral. Hindi po karapat dapat, ngunit ako'y patuloy kinabagan ng sa ating pinakamamahal Jesus. Bilang isang manggawig, kaya dito lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Bagamat talagang napakabilis ng pagsasalita ng ating mga kapatid. Amen. Hinahinay lang. Amen. Para maintindihan yung ating pong inihahayag na pasasalamat. Sayang. Amen. Huwag masyadong bilisan. Simple lang. Amen. Sapagkat tayo po ngayon ay pinapanood sa World Wide Web. At buong mundo po, mga minamahal na nakikinig. Talagang
linawin natin yung ating pagpapatuto na sa ganun maintindihan ng ating mga minal kababayan ang mga kamanghamanghang gawa ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villarus. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Fernando D. Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas magpuri, pagsaba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal pang Sus po lamang. Amen. At dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong buong beloved Almeda family at ako rin po'y bumabati sa atin pong beloved ordained preacher, sa atin pong beloved elders, sa atin pong beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisus sa lahat po ng kabutihan niya pong ginawa sa amin dahil maalala ko lamang po ang himala ng ating pinakamamahal Pisus sa aming buhay. And dyan po ng isang Sabado po yung mga minamahal. 1 week before Christmas po nun mga minamahal, December din po nun, nang madisgrasya po ang aming beloved na kapatid, andyan po na nasagasaan po yan ng tricycle. Anong time na yun mga minamahal, andito pa po kami sa pastoral house mga minamahal dahil practice pa po ng choir mga minamahal, andyan po na bigla pong dumating aming beloved tatay at sinabi po yung balita na yun sa aming beloved father, and then po na dali-dali po silang pumunta ng ospital at doon po sinabi na andyan po yung maraming pasa sa aming, andyan po yung mga pasa na natamo po ng aking beloved na kapatid, andyan din po yung, excuse me po sa kumakain, andyan po yung nag-cause rin po yan ng pagsusuka niya po ng dugo. Noong mga time na yun, mga minamahal, talagang nangihina po yung aming beloved na kapatid, ngunit kami ay patuloy na nagtiwala sa ating pinakamamahal ping Sus. Nagpabaka prayer po kami dito po sa ating pastoral house. Nandiyan po na kami rin po ay nag-alay na pag-aayuno sa ating pinakamamahal ping Sus at patuloy na nagpuri na nalangin sa ating pinakamamahal ping Sus at sa kahabagan ng ating pinakamamahal ping Sus. Nandiyan po yung unti-unting kagalingan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal ping Sus. Nandiyan po Praise the Lord. Amen. Andiyan po yung kalakasan at yung pagsusuka niya po ng dugan dyan na huminto po at after 1 week mga minamahal, 1 day before Christmas, nakalabas po ang aming beloved na kapatid sa ospital. Andiyan na nakasama rin po namin siyang mag-celebrate ng Christmas. Amen. Praise the Lord. Time na yun mga minamahal, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Piso sa kabutihan niya po sa aming buhay at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Piso sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na sa ibang bansa, andyan po sa kanyang pagtatrabaho, andyan po yung patuloy na pag-iingat at kalakasan na patuloy niya pong pinagkakaloob at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Piso sa paggabay niya po sa aming pag-aaral sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niya po pinagkakaloob sa aming magkakapatid at pinagpapasalamat ko rin po sa aming pinakamamahal Piso dahil ngayon po ay tuloy-tuloy na po yung face-to-face class mga minamahal at sa tuwing kami ay may PE or performance task na required ang PANS mga minamahalang yung bang likod ay laging nagpapaalam at sa kahabagan ng ating pinakamamahal Piso. Andyan na hinihipo niya po lagi yung puso ng aming mga guro. Andyan po na pinapayagan po akong magpalda. Andyan po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamahal Praise Piso. the Lord. Amen. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal Piso sa patuloy na kalakasan, sa kaisasang buhay at patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya at sa hindi man po karapat-dapat sa kahabagan lamang po nating pinakamahal Piso sa kanyang minarapat na magamit sa kanyang banal ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lang po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal ang Diyos ay Diyos ng himala. Amen. Ang ating makikita mga minamahal sa ating pong sa buhay ng ating mga kapatid. Kita nyo, may yung kanyang malakap na kuya ay talagang na disgrasya. Amen. At kung titignan niya mga minamahal, yung pagsuka o yung anumang mga sinyalis na yan ay hindi ibig sabihin mga minamahal, hindi biro-biro yung tinamong pinsala ng kanyang mga kapatid. Amen.
Ngunit nung sila po mga minamahal tiwala sa ating mahal na Panginoon, pinanalangin sa pandalangin siyempre na ating ginagawa Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ang kanya pong mahal na kapatid, supposed to be napakahaba. Amen? Siyempre, ulo yan. Amen? Pero sabi nga, sa Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. Matagin nyo, pagdating ng Christmas, Christmas, kasama na nila na nagdiwang ang kaniyang mahal na kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Walang imposible sa Diyos. Ang ating mahal na kapatid na ating napapalutuhan, na high blood. Amen. Sabi ng doktor, matagal ka dyan, hindi lang sa 2 buwan yan. Amen. Na-stroke mga minamahal. Amen. Pero ang ginawa natin mga kapatid, lumabas, nag-fasting dito. Pagkatapos ng mag-fasting mga minamahal, wala pang ilang linggo lang mga minamahal. Naka-recover na po siya mga minamahal at hanggang ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kita pong binibigay ang mupagato sa ating mga kapatid, ating beloved brother Fernando Di Guzman. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat at pasamba na uukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Ako'y nagpapabot dobling paggalang sa ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida, at ganon din sa kanyang patuloy na inaalala, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din po sa beloved family Almeida, at ganon din po sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganon din po sa ating beloved elders, at ganon din po sa mga manunugtog, mga awit, at ganon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Magandang na po. Isang magandang umaga na po sa inyong lahat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagkakataon pong ito. Ako'y napupuri, pagsamba, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako po pinanganak po sa sa dako po ng Masinloc, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng bundok po, mga minamahal. Isang minahan po yun, mga minamahal. Ako po tumira po doon ng 28 years old, mga minamahal. Kami rin po mayroong relihiyon na namulatan, mga minamahal. Sa tagal na namin naglingkod dyan, mga minamahal, ang aming mga manggulang naroon po kami sa mga karamdaman, sa kaguluhan, sa mga bisyo, mga minamahal. At maaga rin po ako, mga minamahal, sa aking kabataan, natuto na rin po ako magbarkada, magbisyo, mga minamahal, paggamit ng marijuana, mga minamahal, at pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. December po yun, mga minamahal. Maaga po akong umalis sa bahay, minamahal. At ako'y pumunta sa lugar na Victory Balls, mga minamahal. Christmas party po yun, mga minamahal. Nandun po ako sa sulok, mga minamahal. Umiinom po ako doon, mga minamahal. Hanggang pumunta po ako sa kabila, mga minamahal, na may nagiinuman din po doon, mga minamahal, mga empleyado po, mga minamahal. Doon po ako napaaway, mga minamahal. At ako po ay nahulihan ng baril, mga minamahal.
ng mga security guard, mga minamahal. Sa oras ng gabi po ng alas 12, tinirabol nila po ako papuntang Masinloc, mga minamahal. Sa station minamahal, doon po ako kinulong, mga minamahal. Kinaumagahan po yun, mga minamahal, nag-alala po ang aking nalaman ng aking mga magulang, nag-alala po sila sa akin. Ako po, noon po yun, lasing na lasing po ako, kinaumagahan po yun, mga minamahal. Ako po ay kinasuhan nila, mga minamahal, ng illegal possession of firearms, mga minamahal. Inayos po ng aking kapatid, mga minamahal. Sila po ay naistorbo sa kanilang trabaho dahil sa akin, mga minamahal. Nakulong po ako ng 2 buwan, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Nung ako po ay naayos na po yun, kaso ko po, mga minamahal, ako po umuwi dito sa San Carlos po, mga minamahal. Patuloy po yun, yung bisyo ko po, mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa aking puso, mga minamahal. Hanggang matuto na rin po akong pumunta ng beer house, mga minamahal. Pamababae, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, paggamit ng marijuana, mga minamahal. Wala po akong trabaho po noon, mga minamahal. Sa kahirapan ng buhay, pumunta po ako ng Maynila, mga minamahal. Nagtrabaho po ako bilang isang construction worker, mga minamahal. 5 taon po ako doon, mga minamahal. Nagtrabaho, mga minamahal. Ngunit wala pong nangyari, lahat ng kinita ko, mga minamahal, napunta lang sa mga bisyo, mga minamahal. Nung ako bumalik dito sa San Carlos, mga minamahal, 5 years na nakalipas, mga minamahal, may kapatid po akong nakakilala sa atin, mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, na nasid po sa gawain po ito, mga minamahal. Siya po ang nag-share sa akin, mga minamahal, sa gawain itong minamahal. Sa gana na akin po, mga minamahal, sa ganitong gawain, hindi po sumagi sa isipan ko, mga minamahal, sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal. Ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako'y ninyayahan ng aking kuya, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, pagpasok ko pa lang, mga minamahal, overnight po yun, mga minamahal. Naramdaman ko yung sa aking katawan ng malamig na bagay, mga minamahal. Mga kapatiran, mga minamahal, nagpupuri sila. Solunsum po yung mga minamahal. Sa kalagitnaan po yung mga minamahal, nagpupuri na rin po ako. May umago sa aking mata. Luha po yun, mga minamahal, luha ng kagalakan po, mga minamahal. Hindi ko po mapigilan, mga minamahal. Pagluha po yung mga minamahal. Kinamagahan po yun, mga minamahal. Ipinangaral ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po ay nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan na aking naramdaman sa aking puso, mga minamahal. Paglabas ko, umuwi po ako sa bahay. Galak na galak po ako, mga minamahal. Nung ako'y dumalo na naman, mga minamahal, wala pang gusto ko dalo, mga minamahal, sa kagalakan ko, mga minamahal. Sa pagbibigay po, nandun po, mga minamahal. Nagbibigay rin po ako, ikapo at handog, mga minamahal. Sa fasting po, nagpasting din po ako ng 3 araw, minamahal. Grabe po yung kagalakan na aking naramdaman sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako'y nagkaroon ng trabaho, mga minamahal, may kaso po ako, mga minamahal. Hindi po ako makakuha ng BI clearance, mga minamahal. Yun po ang naghimala ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Nung pumunta ako ng Dagupan, mga minamahal, negative na po yung kaso ko, mga minamahal. Kaya ako'y nakapasok ng trabaho sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Kailangan nila po yun, mga minamahal. Yung bisyo ko po, minamahal, na taglay-taglay ko po noon sa kabataan, mga minamahal, sa pagdalo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Unti-unti niya rin po, inalis po yung mga minamahal. Yung karamdaman kong sakit sa ulo dahil sa bisyo ko po, mga minamahal, na ito po ay matagal ko rin na
karamdaman mga minamahal. Halos ang ulo ko po mga minamahal, ito po'y mabiyak mga minamahal, sa sakit ng ulo mga minamahal. Ako po sa bautismo sa tubig, doon po sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, doon po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo yung karamdaman kong sakit na ulo mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Nandun na po ako sa Bagyo, nagtatrabaho na po ako doon mga minamahal. 3 beses po ako dumadalo doon mga minamahal sapagkat ako'y nagtatrabaho ng factory workers mga minamahal. Sa dako po ng Luwakan Road, sa mga minamahal. Doon po ako nagtatrabaho. Malapit lang po ako sa gawain, sa convention po yun mga minamahal. Ang gawain po doon mga minamahal. Kaya ako'y galak na galak sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Lahat ng masalubong ko mga minamahal, talagang nandun po yung papakumbaba ko mga minamahal, lalong yung mga kilala ko mga minamahal, nakataga-Sambales mga minamahal. Pag kinakausap ko sila, masaya po ako mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan mga minamahal, napalayo na rin po ako dahil po sa malayo na po yung boarding house ko sa dako ng Bagyo mga minamahal. Hindi na po ako nakaka-overnight mga minamahal. Linggo na lang po mga minamahal sa aking pagpupuri. Medyo nanlalamig na rin po mga minamahal yung pagpupuri ko sa ating mahal na Panginoon. Nawalay po ako sa mahal na Panginoon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nawalay po ako sa mahal na Panginoon. Bumalik po yung ilang taon po mga minamahal hanggang sa dako ng Santa Cruz mga minamahal. Yung po mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po mga minamahal dahil sa panglalamig ko na mga minamahal. Minsan na lang po ako dumadalo mga minamahal, nagtatapat ako pero minsan lang po ako dumalo mga minamahal. Wala na pong bisa mga minamahal. Talagang nawala na po yung presensya ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Nung ako'y bumalik na po yung bisyo ko mga minamahal, mas grabe pa mga minamahal. Inisip ko, umingi po ako ng tawad sa mahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Unti-unti po akong dumalo mga minamahal. Hanggang pumunta na po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Yun po, nagpatuloy na po ako hanggang sa oras pong ito. Ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon Hesus Kristo hanggang sa ngayon mga minamahal. Kasama niyo pa rin na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Hesus sa kaligtasan na binigay niya sa akin mga minamahal. Kaya hanggang sa oras pong ito mga minamahal, ayaw ko nang balikan mga minamahal yung dati kong ginagawa mga minamahal. Pinagsisisihan ko na sa mahal na Panginoon ang lahat ng mga bagay na yan mga minamahal. Kinalimutan ko na minamahal. At naranasan ko na rin po ang mahirap na mawala sa ating mahal na Panginoon. Right. Kaya ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus sa pangungulat panalangin ng ating beloved Pastor Will de Almeida, kabalikat ng ating mga manggagawa, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan natin. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Siguro na tayo dadako na po sa ating pong huling magbigay pasalamat ang ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Direct to the point na lamang po at atin na pong pinaganda ang ating mga minamahal na mga awit. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Mabati din po sa buong Almeida family, sa ating pong beloved elders at workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan mga pordatihan, isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat.
Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po aking pong maalala bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon mula po 8 months old pa lamang po ako hanggang mag-high school po ako. Andyan po na isa rin po ako sa may karamdamang asthma. Andyan po na labis din po ang pagpapahirap po sa akin dahil sa aking murang edad. Andyan na lagi po kami sa mga paggamutan po noon sa mga doktor. Andyan na pupunta po kami kahit po sa mga malalayong lugar para lang po makahanap po ng kagalingan. Yung mga nire-reseta po nila, iniinom po namin lahat po ng mga sinasabi po nila isinusunod at ginagawa po namin. Ngunit andyan na sa susunod po na linggo, andyan na babalik na naman po paulit-ulit. Ganun po aking buhay po noon. Andyan po na sa aking po pag-aaral, nalilimitahan din po yung mga ginagawa ko dahil andyan na bawal po akong mapagod. Andyan po na dahil po lagi po ako inaatake po noon na aking pong asthma. May sarili din po akong nebulizer po noon. Andyan na talagang lagi ko po ay nagagamit. Ngunit sa dakilang kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon, aking pong pinapasalamatan dahil andyan na nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Andyan po na sa amin pong patuloy po na pagdalaw. Andyan na tinanggap din po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi ko po namamalayan, andyan na sa patuloy po na pagdalaw, yung karamdaman ko pong asma, ito po lubusan na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon mula po noon hanggang sa oras po na ito. Talagang hindi na po ulit siya umatake kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahit sa isang buhay, andyan na patuloy po pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Ang hindi po pinapasalamatan sa araw-araw po na pag-iingat at paggabay na ating pinakamamahal na Panginoon sa akin po at sa akin din po buong pamilya. Bagamat po yung aking po mga kapatid, andyan na hindi po namin kapiling sa oras po na ito. Ngunit andyan na patuloy po pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po bagamat po hindi po karapat-dapat sa patuloy lamang ng kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, ginagawang karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglulahati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. Sa ating pong mga nakalista po dito, di na nabigyan ng pagkataon ng mga Panginoon sa ating pong sunod na mga banal na gawain. Kayo rin po ay mabigyan pagkataon makapagayag ng inyong pong pasalamat sa pamagipatan po ng ating pong mga personal na mga patotoo. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal tumayo habang naghahanda ang ating pong mga minamahal ng mga awit. Tayo po umabit sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y magkasama. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y magkasama. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y magkasama. Kay ligaya natin at si Kristo, kay ligaya natin at si Kristo, kay ligaya natin at si Kristo ay kasama. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya.
kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pag kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kain ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Na ang Diyos ay pinupuri natin, o ako'y masaya pag kasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, puso ko'y masaya pag kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pag kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kain ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Na ang Diyos ay pinupuri natin, o ako'y masaya pag kasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay, samahan po natin ang ating mga minamalay mga awit sa kanilang iaalay na papuri sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Thank you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, God. Bago natin awitin ko na awitin natin na mahal mo. Minsan naman ay dumalaan. Maniklo ko. Makiusap sa ating mahal na Panginoon sa patay, patawarin. Yagihan mapagpalat namin ang mahal Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umaga ito mula, Panginoon. Alam na papakumbaba kami lahat. Dahil lumununod sa trono yung biyaya sa kalingitan ng panghumingi ng kahabagan, humingi ng pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, our Lord and beloved Pastor Wildes Almeda, linisin mo kami, mahal na Panginoon, hugasan mo kami ng banal na dugo, wag sa krus sa Kalbaryo. Sana pa ipadama sa amin na pagkatamis na presensya na siya kailangan ng bawat sa amin. Habang kami sinasaway, amanin mo ng hatlang, di mo na nangtog, sa atin ang mighty name of Jesus. And it is not so God, in the mighty name of Jesus. In Jesus' name.
Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. Praise the Lord, hallelujah. Thou art a great, big, wonderful God. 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 Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For in His place and for in His place and to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For in His place and for in His place and praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. For the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. A joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Oh, clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Oh, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, ye children of the Lord. Oh, say amen. Oh, say amen. Say amen, ye children of the Lord. So praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Oh, walking in the King's highway. To the place of many mansions, I shall ever crown. Oh, walking in the King's highway. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Oh, walking in the King's highway. To the place of many mansions. Oh, walking in the King's highway. Oh, walking with Jesus. Oh, walking every day. Walking all the way. Oh, walking with there is Jesus. Walking with Jesus the Lord. Walking in the sunlight. Walking in the shadows. Walking every day. Walking all the way. Oh, walking with there is Jesus. Oh, walking with Jesus the Lord. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Oh, walking with there is Jesus. Oh, walking with Jesus the Lord. If we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ walking so every sin. If we walk in the light, as He is in the light,
If we walk in the light, as He is in the light, the fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ cleanses our every sin. If we walk in the light, as He is in the light. If we walk in the light, as He is in the light, a fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ cleanses our every sin. If we walk in the light, as He is in the light. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Unto the Lord. Make a loud noise and rejoice, sing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice, sing praises. Make a joyful noise unto the Lord. God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. Oh, let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise. Oh, let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. Oh, let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise. God has an army who marches to the land. Oh, victory in their song, there's healing in their hands, everlasting joy, and that is in their heart. And in this army, I've got a part. Oh, God has an army who marches to the land. Oh, victory in their song, there's healing in their hands, everlasting joy, and God is in their heart. And in this army, I've got a part. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. Way beyond the blue. Oh Lord, oh Lord, oh don't remember me. Oh Lord, oh Lord, oh don't remember me. Oh Lord, oh Lord, oh don't remember me. Way beyond the blue. Jesus died for you and me that we might be free. Jesus died for you and we might be free. For you and that we might be free. Oh glory, oh the Lord, oh don't remember me. The Lord, oh the Lord, oh don't remember me. The Lord, oh the Lord, oh don't remember me. Way beyond the blue. Oh Lord, Lord, it makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, Lord, Lord. It makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, Lord, Lord. And makes me want to shout. Praise the Lord. It makes me dance for joy. It's just a wondrous thing. My Jesus Christ is the King of Kings. The sons of God believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It makes me dance for joy. Such a wondrous thing. I know my Jesus Christ. He is the King of Kings. I know the sons of God being in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It makes me dance for joy. It's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ. He is the King of Kings. I know the sons of God believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. Offer unto you the sacrifices of thanksgiving as we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, mga minamahal. God bless you, choir. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa Kanya pong di masayod, maminamahal na pagkalinga sa atin.
Patuloy tayong ginagabayan, sinasamahan sa ating mga banal na pananambahan. Yan maminamahal ay dahil sa mga panalangin at pagluhod ng kanyang propeta na talagang nung una pang panahon, maminamahal, hindi naglikat, hindi nagkulang, patuloy na talagang idinadalangin ang mga gawain natin sa lahat ng kapuluan, maging sa buong mundo, upang tayo po'y gabayan, purihin ang ating Diyos sa buhay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isang mapagpalang umaga po, aking pinapabot sa lahat ng ating minamahalin, ibig ng mga kapatiran, ating pong kasama sa ating magdamagang pananalangin, dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Hallelujah. At atin pong pinapabot ang dobling paggalang sa ating dearly beloved pastor, Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ang ating pagbati sa kalimabutihing mga anak, mga put, mga manugang, sa ating pong mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, at sa ating minamahal mga kapatiran na narito kasama natin, ating beloved workers, beloved elders, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauukol muli sa ating nag-iisa at pinakamabait na Diyos, ang ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Narito na po tayo minamahal sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ang sabi po ng Galatia 6, talatang 9, at huwag tayong mapagod o mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Alam niyo, maminamahal, talagang sa kaluwatan, di nagtatagal dahil nung unang panahon, ang mga apostol, maminamahal, kaalis pa lang na Panginoon paakyat ng langit. Talagang sa Acts chapter 2, verse 44, talagang kanila mga possessions, mga minamahal, ay kanila pong binagbibili, inagbibinta at dinadala po sa paanan ng mga apostol. At kung inyo pong mapansin, maminamahal, kaalis pa lamang ng mahal na Panginoong kaakyat pa lamang sa langit. Tayo ngayon ang pinangakuan na kanyang babalikan. Kaya kapag tayo po yung pinangakuan na babalikan, ang sabi ng ating binasang talata, huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Amen. Isang mabuting bagay itong ating gagawin ngayon na pagbibigay ng mga pag-aari ng mahal na Panginoon. Yung ikasampung bahagi tandog, actually po, hindi naman po sa atin yan, kaya atin lamang ipinapaliwanag at pinaalalahanan ang mga Kristiyano. Amen. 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 Kayo po ba'y gising pa rin, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyan, lahat ng gising po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon at sumigaw ng praise the Lord. Magising na po tayo dahil panahon na ng pakikinig na Ebanghelyo ng kaligtasan. Huwag nating hayaan, maminamahal. Kanina nakaidlip-idlip tayo, ngayon naman ay atin na pong pagbigyan ng pagkakataon na mapakain ng ating spiritual na kaluluwa. At maliwanag dito, maminamahal, na ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala. By triple the blessing po na nakapaloob. Sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Andyan, maminamahal, yung pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. May katiyakan ang langit at buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Amen. At sa ating pong buhay ngayon, dahil hanggang ngayon, maminamahal, nakita naman natin sa news na hindi pa talaga mapagdesisyonan ng World Health Organization na tuldukan na po ang COVID-19 pandemic. So, nariyan pa rin tayo, maminamahal, sa talagang pagkaalipin itong bacteria, virus na ito na kumakalat sa buong mundo. At katunayan, ang China, maminamahal, patuloy na dumaranas ng grabing karamdaman yan. At pasalamat po tayo, maminamahal, dahil tayo pinaturuan ng ating dearly beloved pastor na sumampalataya, magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Magtatatlong taon na, maminamahal, hallelujah, this 2023. At March po yan nag-start, maminamahal, dito sa ating bansa. 3 buwan na lamang, 3 taon na singkad na tayo po'y talagang sinalanta ng pandemyang ito.
maminamahal, ngunit kailanman hindi nagkulang ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Yung kanyang proteksyon ay narito palagi sa atin dahil ating nasumpungan ang pagiging matapat. Amen. Amen. Praise the Lord. Tinuturuan talaga tayong maging matapat sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog dahil alam po natin ang ikasampung bahagi at handog ay hindi po natin pag-aari. Katunayan, maminamahal, kapag hindi mo ito may ibibigay, ang sabi ni Prophet Malakay, tayo nataguri ang mga magnanakaw. At bukod sa pagiging magnanakaw, tayo pa'y sumpain at isusumpa pang muli. Twice po, binabanggit ang sumpang iyan sa Malakay chapter 3, verse 8 and 9, maminamahal. So, sa makatuwid, kailangan po nating palalahanan palagi ang mga Kristiyano na huwag tayong makalimot sa ating mga tungkulin, sa ating pong mga obligasyon. Dahil obligasyon ng mga Kristiyano na lahat ng kanyang mga kinikita, tinatangkilik, anumang mayroon siya, ang ikasampung bahagi at handog, ang sabi po ng Leviticus 27:30 ay kailangang dalhin po natin dito sa kamalig, dito sa ating bahay-sambahan. Dito tayo kumakain ng spiritual na pagkain. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ito, maminamahal, ay may kalakip na pagpapala at kalakip na sumpa. Ang sabi ng banal na kasulatan, a blessing if you obey and a curse if you will not obey. So, nasa atin ang pagpapasya sa mga Kristiyanong pinagpapala na sa kasalukuyan dahil sa kanilang taimtim na pagsunod sa parte ng pagbibigay ng ikaputhandog. Ngunit sa mga hindi pa rin pinagpapala, patuloy pa rin nandiyan, maminamahal, sa pagkahikaos, tayo po'y palaging pinangingusapan ng ating mahal na Panginoon na yung ating ikasampung bahagi at handog, gaano man kayo kalayo, saan man kayo naroon. Amen. Kinakailangan po natin, hallelujah, ay padala, dalhin ang ating pong ikasampung bahagi at handog dito po sa kamalig ng ating mahal na Panginoon. Magkaroon daw po ng pagkain ng kanyang bahay. Ano po ito, maminamahal? Tinutustusan po natin ang ating pong mga daily expenses po rito. Yung ating pong mga bayarin sa elektrisidad, yung tubig, yung pong mga maintenance ng ating sasakyan, yung pong mga ikinakasama, minamahal, ang mga Thanksgiving anniversaries, yung pong mga krusada na itinalaga ng ministeryong ito, na ito po tinutustusan ng salapi, maminamahal. Dito po, kinakailangan nating ibalik, ating pong dalhin yung ating ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At katunayan yan, maminamahal, nire-remind tayo palagi na huwag tayong manghinawa. Maaari ngayon, hindi ka pa umaani. Maaari ngayon, hindi ka pa pinagpapala. Pero antayin natin ang pagpapala dahil sa tamang panahon ang Diyos ay magbubuhos ng masaganang pagpapala para sa iyo, para sa atin. Amen. Grabe ang mga patotoo. Yung ating mga kapatid, maminamahal, ang sabi nila, sa gitna ng pandemya, sino mag-aakala, fresh graduate ako, pero tinanggap ako sa trabaho. At sa kanyang pagtatrabaho, maminamahal, ang sabi niya, hindi ko mawari, panay ang aumento ng aking sahod. Dinadagdagan, kahit ako na ay nandito na work at home, maminamahal. Nagtatrabaho na siya sa kanilang tahanan. Talagang kanilang HR, maminamahal, panay ang tawag, mayroon na namang uminto yung kanyang sahod. Ang sabi niya, ang sikrito ko ay pagiging matapat sa pagbibigay ng aking ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngunit sa mga kapatid natin, maminamahal, na talagang bantulot, nag-iisip, nagdadalawang isip, maminamahal, at mayroon nga tayong mahal na nanay na itinago na, isinukbit sa Biblia, yung kanya ikaputhandog at kunwari nakalimutan. Nung siya'y umuwi, nangailangan sila ng pambili ng pang-spray ng kanilang pananim. Yung kanyang ikaputhandog ang nagamit niya. Umuwi siya sa Maynila at nagkaroon ng talagang matinding paalala. Dinala sa ospital, buwan na ang inabot. Hindi pa rin gumagaling at sabi ng doktor, hindi namin matrace anong karamdaman ni nanay. Nung maalala ng kanyang mga anak, maminamahal, nanay, ano bang problema mo? Bakit pabalik-balik hindi talaga gumagaling yung karamdaman mo? Naalala niya,
yung kanyang yung kanyang ikasampung bahagi tandog, inipit niya sa Biblia, nagastos pala niya. Sabi niya, uwi ako doon sa San Carlos, bayaran ko yung aking nautang. Yung aking nahiram na ikaputandog. Sa 27:33, paminamahal ng Leviticus, kapag nahiram mo, dagdagan mo ng 5% yung nahiram mo. Ginawa ng ating nanay, paminamahal, pinadala sa kanyang, binigyan siya ng kanyang mga anak. Umuwi siya rito, paminamahal, may karamdaman. Nag-overnight siya. Sabi niya, mahal na Panginoon, patawad po. Ito na po ang aking ikaputhandog na aking babayaran, plus 5% pa na kanyang nahiram. Alam niyo, maminamahal, pagkatapos ng ating overnight, yan niyo po, nagpapaalala ang mahal na Panginoon. Umuwi ang ating nanay. Hinatid ng tricycle doon sa kanila, malayo pa, hindi na pumapasok, naglalakad na siya. Magaling na, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So ang ibig sabihin, maminamahal, mabuti na lamang, pinapalo pa yung ating nanay. Kapag hindi ka na pinalo, dahil hindi ka na nagbibigay ng iyong kabuthandog, ay paano yan? Ang sabi ng Biblia, kapag walang paalala ay hindi mo na matuturing ang sarili mo na ikaw ay anak ng Diyos. Dahil ang mga anak ng Diyos ay pinaalalahanan kapag nagkakamali. Pagka nagkakasala, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lalo na kapag ikaputhandog ang ating napakialaman. Pag hindi po natin maibibigay, paalalahanan tayo. Amen. Kapag wala ng paalala, abay lalayuan ka ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Nakakatakot po yan. So kinakailangan ang mga anak ng Diyos maging masinop, maging masunurin sa bawat yung tinatanggap araw-araw, lalo na ngayon, Pasko. Andyan yung mga padala ng ating mga loved ones sa ibayong dagat. Andyan yung mga regalo ng ating mga ninong at ninang. Magkano man yan, maminamahal, huwag mong kalimutan yung iyong ikasampung bahagi, tandog, ibigay mo. Dahil pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Lahat ng ikasampung bahagi, tandog, yan maminamahal, ay banal sa paningin ng Diyos. Pag-aari ng mahal na Panginoon, hindi po natin pag-aari. Kaya nga, sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang yung sayo. Ang sa mahal na Panginoon, ay huwag mong pakialaman. Dalhin mo rito upang ikaw ay pagpalaing lubos ng ating mahal na Panginoon. At alalahanin po natin, maminamahal, na may kaugnayan ng ating kaligtasan sa ating pagsunod sa pagbibigay. Gaano man katagal, naglilingkod ka sa ating mahal na Panginoon, binabaliwala mo itong pagbibigay. Hindi mo talaga sinusunod ni makinig sa mga paliwanag. Para bagang okay lang sa'yo. Wala namang paalala. Kahit hindi nagbibigay. Lalahanin mo, minamahal, maliwanag ang sinabi ng Biblia sa 3 John 1:2 na even as thy soul prospereth, may prosperity ang iyong kaluluwa kapag ikay maging matapat sa pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Sa makatuwid, maminamahal, kapag hindi mo ito sundin, I doubt, maminamahal, masunod natin, maangkin natin, matanggap natin yung pangako ng Panginoon na langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Diyos na buhay. Kaya lagi kaming nagpapaalala sa mga anak ng Diyos. Lagi kami, maminamahal, nakikiusap sa lahat ng mga pinagpapala na sa kasalukuyan. Kapag ikay pinagpala, huwag kang tumigil sa pagbibigay. Lalo mong dagdagan ang iyong pagbibigay. Dahil sabi nga ng isang kapatiran natin diyan sa Metro Manila, nagkakaduling-duling na ako sa mga pagpapala. Nung habang ako'y pinagpala, lalo akong nagbigay na nagbigay. May kapatiran tayo dito, unang binigay na 500 lang, ang binalik 1,500. Nagbigay na naman siya, binalik na naman ng mahal na Panginoon, pa-increase ng pa-increase. Kaya ang sabi niya, totoo ang pagbibigay. Ang sabi niya, wala akong trabaho dahil single mother na po siya, maminamahal, pero ang himala ng mahal na Panginoon, na pag-graduate na yung kanyang anak na arkitekto. Ang sabi niya, buhay ang Diyos, totoo ang Diyos, nagpapala siya kapag ikay maging matapat sa pagbibigay mo ng ikasampung bahagi tandog. Kaya maminamahal, ito po'y hamon para sa ating lahat. Amen. Amen. Praise the Lord. Maring mayroong nahuhuling tumanggap ng kanilang mga 13th month pay. Mayroon pong mga nahuling tumanggap ng kanilang pong mga pamasko. Huwag kayong makalimot, maminamahal. Huwag nating kalimutan na sa bawat matatanggap natin, mayroon pong pag-aari ang ating mahal na Panginoon.
ika-10 bahagi at handog. Sa bawat tinanggap mo araw-araw, let us say, may dumating sa iyong pagpapala 1,000. Ang 10% na ikapo at 10% na handog yan, so 200 sa bawat 1,000 ay ibibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Halimbawa, inaabot ng 20,000 ang pinadala sa iyo. Ang 4,000 po dyan, minimum, pinakamaliit, ibibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil pag-aari yan ng ating Diyos. Pero ang sabi ng mahal na pastor, huwag kang manatili sa 20% giving dahil yan ay para sa mga baguhan lamang. Kung matagal ka ng Kristiyano, lalo kang nag-umigting na magbigay ng magbigay. Dagdagan mo. Kaya yung ating kapatid na sina-challenge, sabi na nga kanyang kapartner, gawin mo ating 30% yung pagbibigay mo para pagpalain ka. Nung sinimulan niyang magbigay ng 30%, ang sabi niya, doon lumago ang aking negosyo. Nanganak aking negosyo. Ngayon, pinagpala kaming lubos. Dati-rati, bangkarote, pag ako'y hinahabol ng mga Bombay, nagtatago na ako sa ilalim ng misa. Pero ngayon, pinagpala akong lubos nung ako'y maging matapat sa pagbibigay ng aking 10 bahagi tandog. Kaya maminamahal, paulit-ulit nating pinatutuo ito para patunayan na wala pa pong nalulugi sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Bagkus, lahat ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, atin pong ibibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon at atin na pong tinatawagan ating beloved elder, Brother Romy Pinitis, upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob nang yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gumising na po tayo, maminamahal, dahil umagang-umaga na po, alas 5 na po. It's just, praise the Lord. At magising tayo para mapakinggan ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Praise